If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you. From the simple guy who's so in love with you. And thank you so much. Bilang punso Laksa. Yes, ayan. Yes, Yun, Sir Rexon. Muna natin si Sir Rexon. Sir Rexon, Hello po, hello po. okay. Okay lang po. Ano po, Sir? May kakanta pa po ba kayo? Kasi 2 song, okay lang po ba sa inyo? O 3 song, kung kaya niyo po. Para in case Pwede po mag-last song ako. sige po, sir. Sige po, sir. Guys, tigitan niyo po si Sir Rexon, nakapin po yung kanyang bahay. Guys, mamaya po, before anything else, guys, magpapalaro po tayo. Dali lang, Sir Rexon. Dali lang. Ano muna natin? Okay. Po Julie, ang ating ang mechanics po guys, every singer po guys, isusulat po yung title po dun sa may private message kay po sir, ano pong title ng kanta nyo, tapos po ulahan po ng mga nasa baba. Tapos po, kung sino po yung matamaan ng staff ko, siya po yung mananalo ng Apon Julie, magkano yung ating prices kung diyan ka sa baba, Apon Julie. Apon Julie. Marge Paulo, may kasi shout out. 50 Ayan. daw ko. Apon Julie, magkano? 50? Sige. Okay, kung sino yung natamaan ng staff na nasa taas, nasa taas ko, siya yung mananalo ng 50 GCash. Okay, Sir Rexon, pasulat po yung title po nung nasa baba ay sa private message para po sa ating napalaro.
para yung mga nasa baba, pwede po sila manalo. Si Rexon? Okay. Tignan natin. Tignan natin yung Sige po. code ni Sir Rexon. Okay, 10-50. Okay, sige, Apong Julie. Noted. Medyo maingay dito, saglit lang may nagbibideo, okay? Ayan, kasi may kasabay na birthday, nagbi-birthday celebrate din sa kanyang lugar. Kaya ayun, nagbibidyoke. So sa kanila, tayo naman nagbibidyoke dito sa StreamYard, sa YT. Yun. So ready na ba yung mga pangkampay niyo diyan, guys? You-ready niyo na yung pangkampay diyan? Tia Mars Vlog, kampay-kampay tayo diyan. Yun oh, wow, sexy oh. Naka-mute yata ang ating nasangre. Nakamute. Let's Kananan, Culver Genetics team. Nag-love shout out to Kelsey. Sana all oh, sana all. Yes, Sana shine it all. on. Ay, grabe. Ayan, ang hirap. Ang hirap Oo. mag-adjust ng time. Ang My God. babae nga walang pahinga. Kurat. Pagkatapos nito, work na naman. Okay, mega love shoutout muna po everybody, ayan, sa mga nandyan. And most of all, happy birthday, Apong Edward, ng aking pamangkin, ng aking anak. Ayan. Julie, masiglaki niyo. Sigla. Maingay. O sige, Ah, sabi mo sa kanila, enjoy lang. Enjoy your birthday. Ayan. Ayan. Happy birthday sa iyo, Apong Edward. Kung di mo naririnig, ayan, bukas maririnig mo to dahil magre-replay ka. Okay, happy birthday. 22 million in the house. Okay, maraming salamat sa inyong lahat sa pagpunta sa ating celebrator. And then most of all, mega love shoutout muna sa ating mga guests dito, si Mr. Rexon Gomez and Lovern Apa. Uy, nandito ang aking anak. Ayan. Lovern Hello Apa, po. Sherlyn Severino, Alfred, and also, of course, my CC, the vlogger wannabe. And yan. Sige, proceed na tayo. Start na natin yung game Para nandiyan na ba yung title niya sa backstage? Nandiyan na ba yung title? Okay, wala pa sige. yung title niya sa Rexon. Dito sa Rexon. private chat sa Rexon. Siguro Ano po yung Mami, si Laverne yata may pupuntahan yata. Laverne, saglit lang Sir Rexon. Okay. Bert. Okay po. Laverne. Yeah, Laverne, okay? Hello po. Sige, diretso ka na ba? Sir Rexon, okay lang po ba? Okay, diretso mo na, Laverne. Sige. Sir, Okay po. okay lang po. Diretso na kasi may pupuntahan po siya. Dalawa. Okay lang po ba, Sir Rexon? Okay, Sir, sige. Okay po. Sige, ako alam ko na siguro ang title nitong kakantahin ni Laverne. Ako na magbibigay. Sige. Okay,
Now, Sisi, ikaw na, Sisi, ang mag-introduce kay Laverne. Ladies and gentlemen, we would like to present to you Laverne Apa, the grand winner from the Battle of the Idols. Ano nga mga season yun? Season 2 po. Season 2. Season- Ayan. Season Yes 2. po. Okay. First of all po, iniimbitahan ko po kayong manood sa this coming 26 po, grand finals po ng Walwalan. Sana po abangan niyo po ako doon. And shoutout din po pala kay Daddy Chris Smith and kay Mami Julie Flores. Hello, Sisi. Ayan. And kay Daddy Gab Gabitanan and Chris Smith Almario. Cover speech. I was down when dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? One look. Wait lang po ah. May nagsisira sa... music. Cover speech.
was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to shift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. Look, and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I've come this far, but miracles come true. You know, 'cause here we are, two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe
Now there's two less lonely people tonight. Yan guys, hulaan niyo kung sino kumanta. Siyempre ako yun. Charot. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. Many souls are in its light, but for me there is one, and she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Yung ano po, Tagalog,
Let me show you the way to a joy beyond compare. I can wait on. Tell me quando. Say it's me. That you adore. And then, darling, tell me when. Loading ata ako. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando. Say it's me that you adore. And then, darling, tell me when. Oh, my darling, tell me when. My darling, tell me when. Ayan, sundan na po natin ang isa pang sayaw. Para mas saya. Kids, may share. Oh, yeah. Oh, baby. Yeah. Ooh, yeah. Spy on, baby. You satellite. Infrared to see me move.
tonight. Ain't gonna fight, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. I love the way you. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. Well, So I can deny. All I push does the only one to make me fly. you know what you are. You are. Sex bomb, sex bomb. Yeah. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb. You're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Baby, you can turn me on. You know what you're doing to me, don't you? I know you do. Now don't get me wrong, ain't gonna do you no harm. No. This comes for loving, you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Ow! Looks right, hold it tight. Big time dollar. Make me explode, although you know the route to go. To sex me slow. And yes, I must react the claims of those who say that you are not all that. Sex bomb, sex bomb. Well, You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb. yeah. You're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Turn me on, dog. Sex bomb, sex bomb. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb. Sex bomb, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. You can give me morning, counting up the scores. You can turn me upside down. On and inside, you can make me feel the real deal. That I can give it to you anytime because you're mine. Ow! Oh yeah. Sex bomb. Oh, baby. Sex bomb, sex bomb. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come. Along. Sex bomb, sex bomb. Well, You're a sex bomb. Baby,
turn me on. Turn me on. Baby, you can turn me on. Turn me on. Oh, you can turn me Turn me on. on. Ooh, baby, you can turn me on. Turn me on. Baby, you can turn me on. Ooh, ooh. Baby, you can turn me on. Ooh, ooh, ooh. Baby, you can turn me on. Well, Baby, you can turn me on. Bakit may flex dyan? May flex. Isa-isa, Sayaw kami dito sa isa-isa, nagsasayaw, isa-isa. Oh. Tapos ako kailangan sinitang ng mga pangsayaw para naman ganahan yung mga nasa taas. Ito si ano yung idol kiss oh. Hindi pa makiat. Maki-join ka Oh, dito, idol. Kayo Tayo guys, pinaba ko yung hagdan. Bakit na kayo? Oo, Tayo ng agad na Kapampangan. tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. magleron-leron sinta na lang. Ay, hindi, Ruth. Hello po. Dero 2000, mega shoutout po. Ayan. Hindi doon ro. dahil- Shoutout po. Hmm. Salamat Natanggap sa kasi nilang lahat yung mabibilis. Ano pang gagawin ko? May Yung meron pangsayaw, para naman ganahan kami sa taas. Fame or ano ba? Fame, I will survive. Yan, frame. frame. Hindi, frame. Ay, dyan. Ganda yung frame. Yes. Yes. Welcome back, Happy Julie. May, Hi, Ito. Tita Julie. Asan Doktora na? yung you Sana si just Apo need to be Julie. true. Wala pa naman natin. Yan, nandiyan siya. Can't take my eyes off you. I will survive. Fame. Ayan. What else? Ay, tingnan ko to. Sir, ayan, Teacher Johnny, Ito po mega para mega po sa inyo. shoutout po. Hindi ako masyadong ano. Ayan, nandiyan sa ating Sang Regally Force friends. So, welcome back. Yes. Sayawan na, guys. Here you go, guys. And after nilang si Happy Julie, napakantahan namin siya. Masarap, meron po. Let's go. Ay, mali yun na to. Yan. Mali yun nakuha ko. Akala ko kakanta mo yung freak out. Ayan. Freak out. Ayan. Bakit wala ya po? Bakit wala ya po? Hello. Oh, i-play kay mga nanong kayang kayan. Pronel. Ikay may tangkay ne. Ah, iya ko ng... Ha? Oh, Ay. i-play kay mga nanong kayang kayan. Ikay may tangkay ne. Ah, iya ko ng... I-play me, tapos mutakyat ang kaya mo. Share screen me kako. Okay, search kay paing kaya ka na itang... At may wala ya. Sige, sige. I-play mo, share screen me, mutakyat ang YouTube, tapos
Ah, Buhay niya mo. Search king kaya mo. mas masikat na internet kaya kayo eh, compare kayo ng Mm. Pilipinas. Mm. Sige. Itang playlist. Apong Ronel, kasi katang Kanyang playlist. Birthday playlist. Elasan. Pero mas mabilis siya kayong live. Akit mo nung nga reta live. Nako rin. Na anong makakabit birthday? Wait mo. Malambat kita. Malambat. O, playlist na ako mo. Birthday Elas. February Oo. 21 tayo, 2022. Itang Okay. hours. 8 hours ita. Ayan, playlist na kami. 22. Eto na. Oo. Ay, hindi na po. So, share screen kene. Dupoy Kaya, TV, tune share ako. tayo Dupoy TV. Ako yun. Okay. Copy. And then, Sige. so, balik na ako kaya ka, diba? Copy kay, diba? Copy. Tapos, Share screen me. oo. Makakabit ka. Setting, present. Saan kumunta po? Kay, present. Takit ang present. Okay. Oo pala, present. Tapos, Tapos, share share screen, screen. Okay. StreamYard. Oo, tapos, clickmate ang kay Microsoft Edge tab na. Ayan na. Ayan na live, ha? Tapos, i-clickmate ang di ba, ati makapili kayo ni StreamYard ang pong YouTube. Accept Itong me YouTube po. birthday. Accept me. Wait, i-click mo. Ayan, chune. Ay, chune. Close mate ang kaya po, isang copy, close mate. Tapos double mo na yung mga pong Ronel. Isang kaya ng screen na, di ba?
In a bright and crowded room, while the music has begun, I drink to memories in the gloom. No, the music's still the same. It has a bittersweet refrain. Wala pa. To play the song the way it used to be. Before she left and changed it all to sadness. Meron na. And maybe if she's passing by the window, she will hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Yun ang sagot. Friends stop by and say hello, and I laugh and hide the pain. It's quite easy till they go. Then the song begins again. So play the song the way it used to be. Before she left and changed it all to sadness. And maybe if she's passing by the window, she will hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Yes, congratulations and good morning, guys. Yan. Ako'y nagbabalik. Hi, big boy. Good morning. Ayun. Nanalo si si The Vlogger na naman. Ako nag-stop. Guys, mag-ano muna kayo, comment muna kayo. Hindi pa ako nag-stop. Ay, hindi pa pala siya nag-stop. Sorry naman. Ayun, di ba? Ilan ba dapat ang i-type nila? Guys, in Tagalog po Charot. Yan na naman. Yan na naman yung Tagalog. Okay na. Nag-stop na po ako. Sino po yung nanalo? Mami the Vlogger. Sino nanalo? Hindi ko makita. Oo, Vlogger ito. ang nauna. Hindi, kung sino yung nasa above ng stop niya. Sa taas. Oh, okay. Bawa, ano ba yung pangalan ko? Stop, tapos yung nasa taas. Si ano? Sino? Sino? Dito sa Sa StreamYard akin si, ano, natin. si Susan. Susan? Grabe ha? Susan Grabe, na naman? Ma'am Susan. Hakot Award. Yes. Susan Reyes. Okay, ikaw yung pang... 10 na, no? 10 na to, no, Mami? So pang 10th winner. Hindi ko Okay. nakita yung stop mo dito. Bakit kaya? Meron. Hindi nakita nila. Natulog. Meron Ako, siya. Michael napaka- Tolentino. May shoutout sa'yo, Michael Tolentino. Opo. Ayan. Double check natin. Ayun. Okay, paki-double check po yung mga may laptop po dyan sa taas. Yung may Wala laptop. po ako. Ayan. Sayang, Ariana Gabriel. Nasa ano ka. Ariana. Ikaw, na ano yan? Sorry, Nauna. Nahuli sa'yo si Apong Susan Reyes. Yes. Oo, yan. Congratulations once again kay ating Susan Reyes, our 10th winner. Lagay ko lang. Si Susan. Okay. Winner. Alam ko si Ariana. Muntik na siya. Susan. Congratulations. Okay, so Sa this is mga her third. Bali, ano siya? Si Net, 2 beses. Si Net, 3. Ako, 2 times din. Chivalry. Tapos si Ariana. Ayan. At saka si Bernadette.
Ayun, Ako thank rin you meron. sa sponsors. Yan. Mamaya hintayin natin si Bakakit si Apple Beauty baka may papalaro ulit siya. Okay. Sino Yun. next kakanta natin? Si Big Boy muna, no? So, Tapos Oo, ulitin kasi na ng Alright. nalaglag wala kasi na siya ako. kaya pabalik ka ulit. Ay, Sa pinaba ko pala pinanggalingan. guys yung bahay ni Dr. Nalaglag. Strange. Pasuyo ko yung patikit po guys. Pasuyo po Yeah. guys. Meron po siyang yung Battle of the Idol. Isa din po siyang judges dyan. Pasuyo na lang patamsak tikit. Thank you very Andito much. kanina, Maricong Doc si ang season 1 judges favorite. Natandaan mo ba? Sana Turonyo. May kasyara sa'yo. Sana Turonyo. Thank you very much. Ayan, si Boss Gigs TV. Boss Gig, salamat. Nandiyan pa ba si Boss Gig? Ayusin mo kasi. Oo. Nagbago na ba siya ng pangalan? Boss Gigs TV, yun pa din. Okay. Oh, di ba rin nagbago yung pangalan ni Boss Gigs? Gigs TV. Boss Gigs TV. Yes. Alright, Para so tayo. tapos na yung ating first game, the name that song. Ngayon po ay magano muna tayo, relax muna. Ayan. Kapampangan Scotland, mega shoutout. Alright. Okay, ready na ang ating quiz bear, Big Boy, Chubbs. Yes. I'm Alright. ready. Get it on. Okay. Yeah. Sana po hindi niyo magusto. Ikaw ba yan, Bunker? Para Huwag maiba mo na. nang kantahin po kung kaya namin. Gusto. Okay, game. We were fools, you and I. Now we know it. We stood still as the days move along. Lovers' arms, but our eyes didn't show it. Suddenly, we can see we were wrong. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya pa. Noon pala ay may pananagutan na. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Mali pang title. Let's not talk of the times we've been lonely, but let us speak of the times we will know. From today I will live for you only. Wish I'd said of these things long ago. All of a sudden, this was yours and mine. All of a sudden, water tastes like wine. Now every moment there are songs to sing. All of a sudden, everything. La da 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 da. La da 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 da. La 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 la. La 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 la. Ang title po ay charot. Ayan. Salamat, Big Boy. Wala tayong pahula ngayon.
tapos na yung Yes, wala 10. pong pahula. Hintayin natin yung mamaya. Okay, Big Boy? Next ang ulit. Sige po. Yes, sige. Okay. La, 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 la. Walk away and please go. Mali ako din. Before you throw your life away, a life that I could share for just a day. We should have met some years ago. For your sake, I say, walk away, just go. Walk away and live a life that's full with no regret. Don't look back at me, just try to forget. Why build a dream that cannot come true? So be strong, reach the stars now, walk away, walk on. If I heard your voice, I'll beg you to stay. So don't say a word, just run away. Goodbye, my love. My tears will fall now that you've gone. I can help but cry, but I must go on. I'm sad that after searching so long, I love you, but told you, walk away. Walk on. Thank you po. Galing. Parang original. Oo. Ganda ng mga old song, ano? Gandang pakinggan. Di Sana puro old song na lang kanta. Oo. Okay, mag-shoutout muna tayo, Mami the Vlogger, tsaka Ninang, Apong Ronel, Big Boy, tsaka Apong Koyong Vlog. Shoutout muna natin yung mga nasa baba, si Desert Score, Ayan, may si gusto Rin, ka. Angelo, si Michael, kanina nandyan siya, kung maakyat siya, pwede umakyat. Si Loy Jimenez, si Apong Edson, mega shoutout, Desert Score, and si Susan Reyes, si Pelsky Vlog. Yan, nandyan si Pelsky Vlog. At saka sa FB page, and sa mga nanonood dyan sa FB page, Kapampangan, si Katlan. Okay. Sino ang next nating papakantahin? Ay si Ninang Rods na. Ninang, baka pwede ka nang kumanta po, Ninang. May nagre-request daw, ayan o. I Ito know. request niya. Ni Ano, I know? Angelo. Ay, I know. Ganda yan. No. I know I'll never. I'll never. Yan, Lord. Ayun. Shout out. Charot. Yes, Tom Jones yan. I know. Tsaka kay Sige. Dessert. Maganda nga yan. Maganda nga yan, I know na yan. Bagay na bagay kay Big Boy yan. Hindi na sunod na lang ako. Sir. Pero alam ko na Hey, I know Doctor. na
Ano yun eh, kinanta ng babae yun eh, Tagalog. I know, Ay. I know, naku. Ano yun, aray yan eh. Aray. Ay, hindi ba? Hindi ko pala yun. Ate Joy. Ouch yun. Kayang-kaya ni Doktor yan. Ouch, Kayang-kaya. ouch. Charot. Ito para sa'yo ulit, guys. I know I should have living. Pwede, pwede. I know I can take one more step towards you, 'cause all that's waiting is regret. Don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I loved the most. I learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? I hear you're asking all around if I am anywhere to be found. But I have grown too strong to ever fall back in your arms, and to learn to live half a life. And now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of art, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? It took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes. I wish I had missed the first time that we kissed, 'cause you broke all your promises. And now you're back, you don't get to get me back. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Don't come back at all. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. Don't come back for me. Don't come back at all. Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Ayan. Kuya Angel News TV from United Production. Good morning po. Ayan. Thank you sa pagpunta. Yan. Yes. Yan. Galing naman ni Ninang Rods. Guys, pasuyo po yung binaba ko po kay Ninang Rods. Patamsak patigit po rin. Shoutout po muna si sino kasing bagong pasok? Si Angel News Angel TV News TV. Network.
Yes. Salamat sa mga United. Yes, sure to And United also, Production. United Production po, salamat. At kay Sir Santi Melchor, alam po ano to. Meron po silang bagong tawag dito, bagong Battle of the Idols season 4 ba? Tama ba, Ninang? Yes, season 4 na po tayo. Same pa rin po ang ating singing contest is for a cause. That means po kung ano po yung magiging prize ng winner, ganun rin po ibibigay natin sa ating community, sa chosen community. So every season meron po tayong chosen community na katulad po ng mga bata, sa orphanage, sa mga matatanda, sa ating mga kapatid ng mga Aita. Yun po yung ating mga natulungan last time. At ngayong season 4 po, i-announce po namin yan sa Feb 26 po, 11 a.m. Pinas time, ang aming opening po. So, hindi pa po siya battle but i-introduce po lahat ng judges, ang production at yung mga gusto pang umakyat po. Ayan. So, sana makapunta po kayo. At I think meron pa po kaming registration. So, kung marami kasi ditong singers, yung iba dyan naka-join ng 1, 2, 3. So, keep on joining. Meron tayong registration form. You guys know Kuya Maynard TV. At meron po tayo sa United Production Facebook. At yung upcoming live streaming ko po, meron po tayong sa description. Nandun po yung registration form. Ayan, nabubula. Ayan, binabana ni Kuya Angel News TV from United Production. Isa po yan sa ating napakagaling na judge. Yes. Yes. Okay. Seryoso. Seryoso talaga na. Ay, seryoso nung Oo, seryoso talaga yung Ang galing no. Ayan, maraming salamat po sa baba. Pakidikit po si Ninang Rod, Dr. Strength. Zelji, happy birthday. Yes, happy birthday kay Edward. Zelji, salamat sa iyo. Mega shoutout. Okay. At magandang umaga po sa inyo. It's 7:10 a.m. po dito. Ayan. 7:10. Sa atin naman Ninang 11:11. 11:11 at malapit na matapos yung birthday ko. 7:11 na sa akin ngayon. Yes. 11. Farmer ng Bayan. Mega shoutout po, Kabalen, Farmer ng Bayan. Salamat po, Farmer ng Bayan. Sana doon pala kayo, no? Hi, Renel. Good to meet you. Ngayon ko lang nakita si Kuya. Para Kapampangan din mo ngayon. Ayan, Koyang Vlogs at Renel. Ayan, kasi yung dalawa kilala ko na yan. Si Big Boy tsaka si The Vlogger. Lalo na tong isa kilala. Si Kapogi. Nung ano pa yan. Magto 2 years na kami ni Ninang. Diba? Malapit na mag 2 years, guys. Madali. Kakantahan tayo. Ako po, Dok, kung kilalanin. Dako si Kuya ang nating kaibigan, mga Kabalan din yan. At saka si Apong Renel Santos, yan. Yes. Ayan si Farmer Bayan, nandyan rin. Ayan. Salamat po sa Kapampangan ng magandang umaga. Yes. Kapampangan, Mayap Abak. Kaya kayo nga. Mayap Abak. Ang hirap na bahala. Mayap. Maayap kaagap or kaabak? Mayap Abak. Ang alam ko masanting at malago Mayap ang Kapampangan. Parang iba yung dating, parang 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 ebak, 'di ba? Big boy ka talaga. Sige, tuloy mo. Ayun. Hello po kaya best friend Angel News TV. Nawala yung Ay, the vlogger. Hello Ayan, po. parang ang dilaw-dilaw. Oo nga, para ako may hepa. Hindi kasi yung ilaw. Ano yung nangyari sa ilaw ko? Pinakailam lang ng mga anak ko. Bumaba lang ako saglit. Kaya ganito Diyos talaga mio. pag ang ilaw, ganito. Ano ba yung Parang ilaw ko? Yan. Okay. Nag-ano kasi nagre-reflect siya sa damit ko. So, ayan. Ayun. Tapos Selji, ayan, mega shoutout. Nakailaman Excuse me lang po mga co-host at patalastas muna tayo. Mami the Vlogger, pasuyo po kay yung kay ating Gem Builders. Gem Builders, yes. Guys, so Yes. everyone is invited din po. Si Zelji, mag-love shout out. At dahil dyan, guys, please watch this commercial break. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday. Ayun, okay guys, sa March 3 na po yan. March 3, di ba? 4. Ay, 4 March pala. 4. 4 po. March 4. 4 pala, 3 p.m. Baliktad pala ako. Yung 3 pala, 3 p.m. Anong Philippines, meron? Philippines time po. Ang Birthday. birthday live stream ni Apple Jam Builder. Hindi pa tapos. Hindi pa po tapos. Yan, may bakit yata. Ayan, nalaglag si Koyang Glad. Sino po Nalaglag ako. birthday ni March 3? March 4 pala si Apong Gems. March 3 pala tama. Salamat. Yan. Global YouTubers. Yes, hindi pa tapos kaya umakyat ka na dite. Wala na, ubos ko na yung beer ko. Wala na tayong kampanya na. Ako March 11. March Ay, 11. Malapit na. Malapit na pala ako, yung Vlad. iset mo na yan, March 11. Koyang Glad. Oo, iset mo na para ano tayo. Lulusob tayo sa'yo. Oh. Oo. So, para akong Kuya Edward kanina, yung balong makananing gawin. Tagalog tayo para ano. Tutulungan ako ni Kuya Edward yan. Dahil hindi ko alam kung paano ko gawin eh. Andiyan naman si Tinagalog The mo kasi, Vlogger akala ko Wannabe. sabi, buti tinagalog niya kasi akala ko bababa Sige, na daw sige, siya, sige yun po. naintindihan. Ako din. Ayun din ang naintindihan. Akala ko pababa, nagpapaalam niya. Ayan. Salamat ka global YouTuber. Okay lang po, no problem po. Boys po, salamat sa mga nag-BG dyan. 15 million. Salamat Quiz sa bu inyo. nasa work pa ata si Quiz bu nasa work pa. Oh, sabi niya. Oo, nasa work pa siya. Oo. Okay guys, huwag niyo Walang pong kakalimutan na pakitikitan ng aking mga co-host at guest singer for today, si Dr. Rod Strange, at saka si The Vlogger Wannabe, Renel Santos, Big Boy, at saka si Koyang Vlogs. And also, huwag niyo pong kakalimutan, i-subscribe ang aking mga sponsor for today, Koyang Vlogs, si Gem Builders, Apon Julie Flores Yes, France, maraming salamat po. Ayan. Yes, Tres Morales, salamat. mega shoutout. Tres Morales. Partner Tres Morales. Yan. Asan na si Bear Brand? Ayan, bumaba. Bumaba. Nalaglag. Nalaglag. Tres nasa work din yan eh. O nga pala, nasaan na pa siya? Brand. Nalaglag na naman. Hindi ka busy Yes. Andiyan po si Rain Angela. Sir Yan Angelo. Oo, Sir Yan ano ba yan? Angelo. Ay, Sir Yan Angelo. Sir Chester. Hindi ko pa po narinig yung kanta ni Dana Winner. Baka alam yun ni Maritong Rod's Doctor Strange, yung Beautiful Life ni Dana Winner. Hindi po. Baka Beautiful in My Edge yun. Bilisan mo, Beautiful Quiz Life. bu. Quiz bu. Bilisan mo, hintay ka malapit na namin. lumabas. Malapit na. Ayan, malapit na daw siya lumabas. Ang Vin Diesel ng YT. Oo. Yung isa kong partner dyan, si Tres Morales, si Peter, sino yan? Si Peter sa Spider-Man. Wow. Ayan. Peter Yan. Parker. Peter Parker. Yan. Peter Parker. Quiz bu ang umaga at gabi. Ayan, si Quiz bu. Peter Parker. Pick a pepper. Like that. Next, Mami the Vlogger. Okay, Baka next. ikaw muna nakanta, Mami. Kasi hindi ka Ayaw pa na ba? Oo, siyempre. Akala ko Tapos nga. mamaya sasayaw si Apo Ranel. Akala niya mag-hosting lang O, siya. pangalan si Apo Gem Kakain na. Builders. Oo. Nag-off cam ako, kumain ako eh. Wala pa Kumain si na. Apple Gem? Wala Kaya pa nga, eh. Asan ba Kaya si Apple Gem? Kaya nag-excuse ako dito, Mari kong Dok kasi alam ko nandiyan ka eh. Wala si Koyang Ikaw Vlog. naman, the vlogger, grabe ka. Minsan lang to. Sawa na Wag sila kang sa boses ko dito sa ni Kapogi. Wag guys, nako isang gem yan si the vlogger. Kaya okay magsasabi. Pero alam mo yung long time? Kasi naglolo ko pa yung aking wala siyang Matagal ko sound. nang hindi alam yung big boy. Nalalaglag ako lagi. Ang long time ago.
It's Mahina. not- Kapit ka lang, Kuya Vlad. Along and lasting love, yata yun. Ano ang lasting love pala? Kamalaya, Miguel. Aba, Ayan, at yun na Kamalaya pala po. Miguel, mega shara. Oh, nandito na ako. Kakatapos ko lang kasi nung nag-work. Kaya ayan, umabol Yes. ako. Ayan. Sige, kayo muna po. Nalagyan ko yung aking ano. Dali lang. Yeah. Yun. Kantayin na natin yung request ni Ayan, Rain nakapag-grocery na. Angelo. Ay, ikaw kakanta, Big Boy. Ayan. O, sige, sige. Parang okay na yan. Teka lang ha. Paki-check lang kung meron na siya. Ikaw, Big Boy. O, Kukuha sino na ka? ako. Big Boy? Wala pa rin. Sige, Sige sige. Sige, Big Boy ka muna. Big Boy muna. Ayan, mami, pasuyo na lang. Ayan. A long, long time road. that Wala ka we- music. Ang music po, wala. Hindi namin po dinig. Parang Yes. acapella lang. Hindi ko pa naman piniplay. Grabe kayo. Kadali kami. Okay, game. Sana po hindi nyo magustuhan. Ito po yung request ni Rain Angelo. I know Si Buyen Vlogger. what it means to belong in Si Buyen Vlogger. Ano ba yan nung February 21? I know Shoutout sa Daddy Ray TV. Shoutout po. Sir Lito. what Shoutout. it means to be tossed in the storm. I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. Katulak yung aburo na yun. And now that I know the joy of your love, my heart is high. I can Siyempre, face sakto ikaw the mo kita buntok ng sky. gigil eh. I know that in heaven is he belong. I know for you I could die. For you I can live. I know I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. And now that I know the joy of your love, well, my head is high. I can face the sky. I know that in heaven is he belong. I know for you I could die. For you I can live. I know. I know. I know.
Thank you po. Galing. Walang pakiramdaman. Sarap. Oo. Ayan. Galing. Sarap sa tenga. Ang galing. Ayan guys, maraming salamat po Apong Ranel sa iyong palipad. And Tres Morales. Welcome Apong po. Tres, salamat. Ayan. Salamat sa blessing. Happy birthday Apong Edward. God bless. Sabi ni Apong Tres. And also Apong Ranel, happy birthday Apong Edward. Salamat po sa inyo lahat guys sa mga nagpalipad din sa baba. Wala na sa atin si The Vlogger. BJ, ayan. BJ, lakan nga. Ay, BJ de Puyatters, mega shoutout. DJ, Apong BJ. Mega shoutout sa'yo Apong BJ Puyatters. Mega Nawala si The shoutout. Vlogger. Nawala, Where's the nahulog. vlogger? Nahulog, ayan. Baka, Babalik din po yan. baka nalobat siguro or ayan guys. Sige. Big boy, salamat sa yung magandang pagkanta. Iniwanan ako ng mga host. Next natin si Dito pa kami. Andiyan pa pala si Apong Ranel. Oo, hindi pa naman kami Hindi pa sila nawawala. nawala. Nandiyan. Oo, andun pa kami. Salamat. Happy birthday ulit. Ilan taon na ba si Edward? If Ang you don't tawa ko, mind. 21. Bata pa pala. 21 Bata na pa. Dibu. Pwede na Dibu. uminom. Dibu. Dibu na siya. Dibu na siya. Oo. Hindi, joke lang yun. Ano na ako? 35 na. Ilan? 55? 35. Saglit lang. Ayusin mo. Tumahimik tayong lahat. Ilan taon? 25. Hindi, 35 na ako. 35. Bata pa. 25. Pinabata. 35. Wow. 35 Happy na ako. Edward. Oo. Hindi. Hindi ko yung Edward. 35 ka lang ba talaga? 35 na ako. Bata pa ako. 35. Mga nasa, ano pa ako, di ba? Mga edad na 21. 35. Ayan. Wow. 10 taon pala yung natin, gap natin. Hindi nga. Walang halong biro. 35, ganun. Parang ayaw mo maniwala, Apong Lada. Parang Baba ayaw daw mo muna maniwala. siya at mag-research Oo. siya. Ayan, bilisan mo Apong quiz, Bo. Kasi Ayan, kasing edad kasing edad mo yung aking panganay. parang ayaw niyong maniwala. Magkansing Alam edad mo, lang pala kami ni Edward. Lahat sa totoo lang. Malanta ako ng 10 taon kay Apong Edward. Ayan. Kapatid ko, parang akala daw nila puso daw. Kaya yun. Wow. Bata pala Baka ako sa bunso ang inyo. isip. Joke lang. Hindi, akala ko Bata pa pala si akala ko Apong bata pa. Edward. Akala ko bata pa talaga siya. Oo naman, ayan, matanda pala ako na 10 taon sa kanya. Ay, Akala ko Yes. bata pa talaga. Bata pang Hindi, batang isip pa lang ako. Blood. Erika TV, mega shoutout. Hi, VG the Puyatters. itang panganay ko Kuyang Edward kasing edad. Mga anak Okay. mo na pala kami, Kuyang Vlad. Oo. Yes. Pero hindi pa sabi nila hindi naman daw halata eh. Hindi alata. Yeah. Hindi naman kami naglalayo ng edad ata ni Kuya Vlad. Ay, nung isang araw nga 'di ba Kuyang Edward, sabi ni Renel sa akin. Ay, kuyang kita eh. Matanda pa siguro sa'yo, sabi niya. Oo. Yun. Ayun pala, ayun. Oo, hindi Hindi ko nasasabihin kung ilang taon na ako, ano. Pinanganak Ano mo, ako Kuya noong 1965. Mag-compute Wala na nyo. kayo 1965. Oo. Hindi ko sasabihin ng edad ko, basta pinanganak ako noong 1965, March Wow. 11. Hindi sasabihin ng birthday. edad, pero Sandali sinabi lang, niya kung ano kukumpit yung natin. exactly. 65, ilang taon na ba siya? 1965 Ala. plus Kasi edadan pala Mag-60 na ng siya? parents ko. Mag-60 na siya? 57. Mag-60 na siya sa 2025. Tama ba? Wow. Oo. Mm. Yeah. Kasi edad, magkisingid. Halos kasing edad ko daw yung mga parents ni Doktora, no? 35 rin po ako, Kuya Kuyang. Ganun ba? Bata pa Yun sila, naman eh. Apong Hindi mo bata pa tanda sila. na yun. Oo. Pero ako bata pa ako. Bata pa isip ko eh. Ganun ba? Ano, Edward? Batang Proud isip. tayo kasi umabot tayo sa ganyang edad like kami Yes. ni Kuya Vlado, Oo di nga. ba? Very Ako hindi ko Oo. dinadena yung Kaya- yung kung Edad? ilang taon ako. Oo. Oo nga. Kaya nga bagay tayo eh, Renel. Yun, no? Bakit? Ayun no, Ano pala? agoy, baka may love ako sa'yo, huwag mo sasabihin mo. Agoy. Love it. Agoy. Ayan, baka Ito ba maniwala na, ako. Jenson? Yung vlog, Ayun. malapit na kayo 60. Yes.
Big, Ano yun, senior? oh, Big Boy. Big Boy, di ba, Just a number lang yun. Just a Renel, number lang yun. Oo, eh, tama. mag-isang edad Aro, ka. sabi ni Kuya School. Number. Just a number. Isa Number. tutuloy nyo. Salamat, Pisana. Ano sabi ni Puyaters? Always gule? Gule ba yan? Always gulay po, Kenny, ampong asan. Ibig sabihin niya, lagi daw gulay Gulay. at saka isda. Ay, Ah. tama nga ako yung gulay. Ang galing ah. Parang iba yung dating nung ano. Gulay. Pong Renal, paktay tayo dyan. Ayan, ako is bu. Ayan, nandyan ang Buti ano mo ko. lang hiwalay. Always Facebook, parang gulay. akala mo naman. Ikaw, Yeah. Oh. O sige, Ayan, sige. Chris Boo. Pakatayan natin si Ninang Rod. Ninang Rod. Ito ang susunod. Yes. Doktora. Ito po, para po Yes. sa inyo. Para sa Sige. ngipin niya si Doc. Ang aking Nina. Diyan sa tabi-tabi. Ayan. Ayun. You say that we've always been true. Looking in your eyes, I see you lie. You're trying hard to hide that there's someone you found, and you want me to believe that you still care. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? No, you can't even say that you will stay. How could you say you loved me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love is never ending? No, you can't even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. I can't seem to understand how can love be so unkind. Still you broke my heart despite what I've done. Still my love was not enough. No, I've given you my all. I can't take it anymore. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved
nagising yung aking mga boys. Ayan, good morning po again. Ayan, balik na si The Vlogger. Thank you so much guys sa inyong palakpakan. Salamat po. Asan na kayo guys? Nawala na sila. Oy, gising. May inaantok na sila. Yata si Bobby the Vlogger. Ayan. So, hindi nireset ko lahat. Ayan. Sana okay na yung Nalobat ka sound. ba? Hindi, yung ayaw umano ng tablet ko dun sa sound card. Ayan. Sir Dodi Mercado, may love shout out yung mga team chup-chup natin dyan. May love shout out. Yes. Yes, thank you Ayun so much guys, again, guys. patigit po si Dr. Strength. Huwag niyo makakalimutan, dinaba ko yung bahay nila guys Si Renel Santos, si The Vlogger Wannabe, si Big Boy. Dinaba ko din lahat ng co-host ko. Si Koyang Vlad, ang aking sponsor din. Ayan, maya-maya po may magpapalaro tayo para dun sa palaro ni Koyang Vlads. Koyang Vlads, ito Yes. parang gusto kong magparo-paro G. Tapos mananalo ng 100 GCASH. Paakyatin Oh, natin wow. sila. Oh, Gusto wow. ko yun. Sige. Sige. Para Okay. sasali ako Hindi, dyan. Para maging masenso Oo. sa taas. Sige. Kaya yan ni Ate Rod at saka ni Ate Barch. Huwag niyo pasayawin. Ayun. Ayan. Ano lang, katuwaan lang, Maricong Doc. O, diba? O, diba? Alam na alam ni hindi siya updated. Pero, Tinuruan lang ako ng isang araw, nakakahiya. Hindi ko na uulitin. pero, Kaya, ang judges, hindi tayo lahat. Ang judges dito si Apple Blood. Yan ang judges. Ang dami ni Apple Vlog. papasakitin natin ang Pag-judge. Koyang Ikaw ang Blood. judge, Ala. sasali ako. Ayan. Siyempre. Ay, sasali ka. Wow. Pero, Magpapalit akong damit, Maricong Doc. Pero, ala, magpapalit pa. May paru-paro ka ba? yung gagawin natin guys, May ipili tayo ng paru-paro ako tatlo. literal. Akin yung tatlo. Cesarean. Wow. Tatlo yung aakyat, tapos yung mananalo ng 100, tapos yung dalawa, tig 50, para may consolation naman. Ay, hindi kami Okay. pwede sumali. Katuwaan lang yun, katuwaan lang. Sa mga gusto dyan sa baba. Sige. Ay, iba daw yung Okay. premyo ng mga co-host, Maricong Doc, Oo. at saka mga Rene. Mm-hmm. Yan. Panghuli na Alright. kami. So, ano Balik. na? Okay na yun, mga Sa- ganyan. Ate, may sinasample na si Renel kanina. Paano ba yung Renel, yung sample mo kanina? Meron siya. Sample. Tinitingnan ko eh. Hindi natin siya. Tinitingnan ko. Ako. Sige nga, paano pa yan? Sample lang. Hindi ako marunong eh. Tinitingnan ko eh. Ganito guys, okay? Sample. So, Paano ba? form your hands like this. Sige na natin, nandali lang. Yan. Ah, Yan. okay. Sige nga. O, tapos? Ganyan. Yan. O, So, tapos? ganito. Oo. Pwede tayong tumayo kaming tatlong girl. Tayo daw yung mga tatlong girl. Nakot. Vlogger. Tuturuan kami. Talo kay The Vlogger Wannabe kasi. Paano ba? Ayan. Sige nga. Ayan. Kakanta ako. Para bukit. Ay, naiba na pala. Parang Ganyan po ba? Habang bina-butterfly mo siya, ganyan. Okay. Diba? Oo. Para G. Para G. Tapos, ending ka habang yung shoulder Yeah. mo gumagano ganon. Kasi ang ano eh, Sige nga. maliit yung Sige nga. aking look talaga. Sample rin eh. Sample rin eh. Yan yung may sound ni ano. Yung may sound ni... Yo. Tayong dalawa, Ay. dalawa nagbibigyan. Turuan mo ako. Ayan. Sino mag-sound? Kuyang Ed. Kuyang Ed, ikaw ata maglalagay ng sound. Sino man yung may dun sa no copyright ko. Paano ba? Mami, di ba may sounds ka Ay, dyan? may copyright ba yun? Wala. Copyright. Tatabungan ako. Ayan si The Vlogger. Sige nga. Ito. Ayun na, ikaw na, play mo na. Hindi ko play. Wala akong pang play, ma'am. Ay, dito, try natin dito. Sa cellphone ko. Sige, saglit lang. Ako muna dito. Connect ko. Yeah. Dali lang. Ito na, meron na ako. Sige. Sige na. Bukit, paro. Teka, meron pang Parang bukid eh. Yun ang alam ko eh.
Uy, turuan mo kami paano kayo para-para. Nalasing na ako, Maritondo. Hindi ko talaga alam. Galing. Nahihirapan ako. Hindi ko Yung alam. kumaganda Pag-aralan yung ko. lagbada. Okay. Lagbada. Panalo na daw ako. Yahoo! Ako na yung premyo. Sino na nanalo? Ayun, may nanalo na. Ano ba May yun? Ayun nanalo na, na. contest kayo rin pala yung Oo. maglaro. May nanalo Ako yung na. saglit lang. At Happy Blush Ayan. ko kayo. Ah, Muna kasi sample lang yung Wala, Koyong hindi Vlog. namin alam yun eh. Sample lang yun. Hataw na hataw Oh, pa naman sample. sila Edward. Ikaw Sample, talaga. Papanalunin sample, mo oh. isa sa kanila. Sayang yung naka-crop Ang top. Ito rin. Pasalamat si Nina. Sample yun. Kasi Oo nga. kasi nakainom ako. Hindi ko Ayun. alam talaga. Nakainom Ginawa Sana pa all lang naka-crop top. Hindi, mami, ganito na lang, mami, may ano ko. Kakatayin mo yung lambada tapos sasayaw si Uncle Ay. Fred. Vlogger. naman. Ay, si Kuya Bloods. Ayan, nung parang pinipili niya Oo na ako nga, sige, sasaya si Renel. Si Renel lang sasayaw. Hinihan ako. Okay, Yeah. lambada. Ate Ayan, Renel, no? anong Wow. ano po ang sikreto para magkaroon ng Sige, flat sige, tummy sige. at your age? Nag-weights maganda. before, pero hindi ko na, buhat nung nag-YT ako, madalang na lang ako nung nag-weights. Wag Nag-gym ka nga talaga dyan. ako. Huwag dyan, Nag-gym talaga. si Bigyan Renel, yun. si Shoutout Mari po, pong Doc. Sexy rin yan, may abs din yan. Grabe siya. Dati po talaga, ako sa pag-gym. Ay. So, ayan, stretching, and then Bahala kayong dalawa dyan, Mari kong Doc at si Pero Renel. kung Ako, ano, pero kung I'm 44 years old na po. 44 years old. Wow. O, sasayaw ka ni Ate Renel. Kanta na the vlogger. sexy pa. Alright. Okay. Sandali, ito na. Talaga sasayaw. Oo nga, Sasayaw oo. ka na kayo ka na, ito na. Ito nandyan si Apong Gem Builders. Nandun. Andiyan na siya. Ayun. Jam Builders, nako, mamimiss mo to, kaya kailangan, nandiyan ka na, tawagan nyo na yan. Farmer ng bayan. Clear mo yung ano mo. Thank Clear you mo yung very much. Pwede na po tayo. Sige lang, simulan clear mo mo na. yung background. Pusang gala. Yan. Okay, go. Llorándose porque un día eso me fez chorar. Llorándose porque un día eso me fez chorar. Llorando estará al lembrar de un amor que un día no supe cuidar. Llorando estará al lembrar de un amor que un día no supe cuidar. A recordar que vai estar releyendo el fuego. A recordar que vai estar para siempre en el fuego. Tanto sol y mar, terreno ular, un amor vas perder encontrar. Ambas estaré al lembrar de este amor, por un día un instante podré. Hala, baile, baile. Vale, para acá. A recordar que vai estar con él en el fuego. A recordar que vai estar para siempre en el fuego. Llorando estará al lembrar de un amor que un día no supe cuidar. Cantar esa melodía de amor, un momento que fica nunca. Yan, sana nag-antay kayo dyan, Sir Edson, Ma'am Lloyd Jimenez, Brave Young Lion in the house, Pusang Gala TV. Ayan. Pagod na! Woo! Alright, that's Lambada with our dancing queen Grabe. of Whitey.
Renel. Ano ba si Ate Renel? Single ka pa ba daw ba sis Renel? Parang ang saya mo, kuya nga, nung tinanong ko yan Saglit lang Ikaw Parang yun ata yung tanong na gustong itanong ni kuya nga. Nag-promise kasi Katuwa lang yun guys ha. Nag-promise Si ako Apong Renel kayo. ay napakagaling na pag May ano yan, sinasabi. zombie. Ay, zombie. Anong tawag doon? Zumba. Ate Renel, ano yun? Teka. Sabi ko Ano? katuwa lang sinasabi. po, nag-promise po ako kay Apong Pogi sa Gem birthday niya, builders. sasayaw ako. Oo. Ayan, Tsaka kaya kaya- pong Ang Gem tanong ng builders. bayan. Ang tanong ng bayan, Ate Renel. Oo, Single tanong ka daw ng ba? bayan. Single talaga. Wala yung sidecar. Walang sidecar yan. Triple, single, o jeepney? Triple, ayan. Ay, Let's go and hindi pa ako married. Yun. Ano daw? Ano daw? Never Ang been, cool. never been. Hindi pa po married. Not married, kaya single. Oo. Alright. Oo, pero may jowa po. Wala pa nga. Single Yun nga, but available. Single and available ang tanong ba? Ang single and yun nga available. yung sinabi niya sa akin, wala pa siyang sidecar. Hindi pa daw. Single pa si Apong Renel. Oh. Ayan, yeah. Ayan, Baby, nag-enjoy Ryan, ko yung thank you so much. Anong sagot Maraming mo doon? salamat po. Katuwaan lang po. Naalala ko Oo. pala Apong Pogi, naka-live tayo sa Sa Facebook. Yeah. Facebook? Oh my gosh, nakakahiya. Oh. First time, ay, alam Hindi, yan hindi ni naman Marie Kong nakakahiya. Doc, first time No. kong nagwala dito. Sige, alak pa more. Teka, isa pang ang beer. Marie Kong Doc, wala, ang kapal-kapal na ng mukha ko, feeling ko. Sarap Grabe, naman. ang kapal ang init. Ang sarap Ayan, na. pwede niyo siyang mahalin, pero Sana hindi all niyo pwedeng umiinom ngayon. Pwede nyo siyang mahalin pero di nyo pwedeng angkinin. Sabi Wow. ng partner. Gusto ko yun Gusto ko yung quote na yun. Sinabi ni yung Tres parati Malas. ko sinasabi sa aking sa aking LS. Ah. Sabing pwedeng daw nila ako mahalin. Oo, pwede po. Pwede niyo ako mahalin pero bawal niyo ako mahalin. Bawal ang Kahit nga kinin. pets, 'di ba? Mahal na mahal natin. Yes. Bawal din ang kinin. Ayan ako, Ayan. Pogi. Nakaano na ako, nag-promise ako. Ayan. Naano Yes. Pero dahil- Kaso ang problema, Oo. wala Sis siya akong Renel. Gem builders. Oo, Baka more pa nandiyan lang daw. yun. Ang galing. More pa daw. So ito, meron pa tayo. Kaya tumayo ka na Oo, dyan, Sisi. more pa. Nagsabi more pa. More pa daw, sabi Sige, ni kaya pa Brave Young Lion at saka ni Farmer ng Bayan, more pa daw. Kayo Oo. Okay guys ha, magpalipad dyan ng bonggang palipad. Nako. Wala na akong alam sa'yo. Yun, alam ko lang sa bati. Yung giling-giling. Yeah. Ito, Puro giling-giling giling-giling daw, lang mami. to. Okay. Mag-dancing ko yung medyo Ayaw, ka, hindi mag-swing, maganda swing sa'yo ka. yung Yun giling-giling. naman ako tayong tatlong girl. Tayo sumayaw. Hindi lang ako. Baka Exit hindi na na ako ako paakatin ng Favorite asawa ko. Yung So, asawa ko baka medyo tayo- siya medyo conservative. Aray, nanakit yung balakang ko, Marie Kong Doc. Teka lang. Aray, Pamparam, sakit. pamparam. Pamparam. Katuwa lang po Okay guys, so here's another dance number by our Yeah. the only one, Giling mo. the sexy one. The pwede niyong Ako, mahalin, lagi ko pero nasasayaw. hindi niyo pwedeng angkinin. Alright, so i-close up na Wow. natin yan. Renel Santos. Sayaw pa Ayan. talaga. Yes, kaya tayo ka na dyan. Ayun. Nakakahiya sa nagyahoo na Yahoo daw, sabi ni Farmer ng Bayan. Gano? Sino pong nagano? Ano sasayawin yan? Ganun na mo. Ano ba sa Hindi ko alam. Friday night and the lights are low, looking up for a place to go, where to play the right music, getting in the street, here comes to look for king. Anybody could be that guy, not as young and the music high. With a bit of my music, everything's fine. Going for that.
And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, sing and down, watch that seat, digging the dancing queen. Oh, main na, guys. Main nyo po, main nyo po, pusod, type nyo po dyan, pusod, main. You're a teaser, you turn them on. Living, burning, and then you're gone. Looking out for another, and you want to go and move for them. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can jive, and make it satisfied. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Ooh, thank you so much for being a sporty girl here, woman. Pusod lang po, mine. Type pusod, mine. Okay, for only $10, guys. Okay, $10. Bidding time. All right, so let's give her a round of applause. Our Sis Renel Santos, the Pusod girl. Woohoo! Alright, thank you so much, Sis Renel, for being so game. Yeah, tonight. thank you. Thank you Ako po. Ronel, Welcome. maraming nag-mine sa pusod mo at marami din nag-trending sa pusod mo. Pusod. Yes. Push talaga. Akala ko Oo. abs. Pusod. Oo. Ano na kasi yung abs? Sumisigaw daw kasi ate yung overrated. pusod. Sumisigaw Oo, talaga. Kaya pusod, mine, pusod. Diba, ang galing Pusod. sumayaw ni Apong Ronel. Hindi Sana lang all. siya panglabada. Yes, hindi pang sports pa, sabi niya. Salamat sa mga ano yan. Ayan. Ano lang po yan, nakakatuwaan lang yan. Pero Pero- sa Yes, naman. Apong Ronel, tignan mo, dumami yung mga viewers dahil sumayaw ka ng dancing queen. Diba? Ano po? Ano sabi nila? Isa pa daw? Ano ba? Si pa daw. Ano daw? Let's get loud? Sa Aro? ganitong oras ng alas 12 ng madaling Let's get araw sa loud. Pinas? Let's get loud. Guys, Ay, wag tignan kang niyo muna ganyan, siya, Kiss. si Apong Ronel Santos, yung ating dancing queen ng YT. Next Ronel daw ako Santos and the vlog. Ayan. Magpapakita daw ako ng pusod. Ay, Diyos ko. Patay tayo Sakit dyan. mo na lang ako. Si Maria. Ako, napaka-conservative ko. Hanggang cleavage lang ako. Wag ka nga dyan, Tarlac. Hanggang puwet lang ako ng bata. Kapampangan. Ayun lang ang kaya kong ibigay. Charot. Charis! Yan. Grabe. Grabe. Happy birthday, Edward Anakshi. Nilasing mo ako. Pambihira. Pambihirang At saka kagabi, kasigayan. mami, kasi kagabi, di ba, sobrang daming tao kagabi, kaya nag-enjoy Yes, sa baba. Kagabi ni Apo Ronel, di ba, Apo Ronel? Kagabi, Maring Doc, Sobrang naku, saya. very overwhelming talaga yung salubong party ni Nandun Edward. ako, hindi lang ako nag-ano. Ay, ang Nakita ko kayo. daya. Hindi Kasi ka nasa labas ako nag-comment. nun. Inang, ha? Mitas compression Minsan ganyan is style ko. Kasi pag nag-comment, papaakyatin. Oo. Diba? Ayan, pwede na Ako naman sa, Inang, akyat. Akyat yan. Pag Oo. available yan. Kaya, Ganun. ayan. Pero thankful ako kay Nina kasi umakyat siya kasi umaga na dyan, sabi niya sa Oo, akin. nag-alarm "Bakit clock ka umakyat?" ako. Natulog ako maaga, tapos nag-alarm clock Kasi ako. last year, Ninang, di ba, nandito ka last year nung season 1.
sa birthday Wow, ko. season 1 ng birthday mo. May season 1, may season 2. Kumbaga year 2 to, Oo. year 2. Ibig sabihin ng year Yes. 2, ito yung pinaka-part ng birthday ko sa YT na naging pumunta kayo, 'di ba? Oh, Hala, si wow. Davidoff alam na alam niya. Oo, baka lumitaw yung cesarean ko kasi kaya bawal. Bitaw yung Ayan, sige Cesarean na. ako. Ay, ayan. Thanks, Pogi, Edward. pwede ng ano ba yung tawag? ay Ilipat, ayan. Kaya. Sa Okay, boses, so ayan. yan tayo. Ay, meron pa bang Alright, ayun guesting si pala. Ate Renel? oh, pero mami, Lilipat. pakantayin muna natin si Big Boy kasi hindi pa siya kumakanta. Yung masaya naman Big Boy kung baka pwede ka dyan, Big Boy. Naku, mukhang nagpa-practice na 'to ng ano, Ayan, Let's ayan. Get Loud. Let's get loud. Grabe na ulit. Alright, Ano so tumahimik si Big Boy? ayan yan, na siya. ikinig Kasi lang yun. Big Boy, lumabas ka na dyan. Natulala ako dun sa giling-giling. Ah, Natulala sa pagiling-giling. sa pagiling-giling. Ayan. Mm. Salamat po, ayan. Good vibe lang tayo at saka ano lang. Yes, good Kay Apo vibes, Pogi, guys. ayan. Yes, Happy Happy kasi birthday ano niya. to, birthday to guys. Good Oo. vibes lang tayo guys. So, good vibes. Okay lang 'to, Nakshi, mag 5 hours ka na? Hindi ka ba Okay lang, magpa-part okay lang. 2? Okay na, dire-diretso na. Oh, dire-diretso na to. Alright, Ang galing, okay, ang here galing. okay, once again, Ang here galing ni is Apong Big Boy. Renel. Apong Vlad, hindi ka na ata makapagsalita dyan. Hindi na makakatulog pati ako Kagaya yung si Apple Vlad. Blood. Igit Naka, ang hindi na pinya ng ab. Okay. Melesto Basta load. ako sumayaw, may Kenny, tapos na ako, lambada. Okay. Alright. Alright. Let's get it on. Ayan. Sana po magustuhan niyo. Hello. Tell me when will you be mine? Tell me quando we can share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? Tell me quando you mean happiness to me. Oh my love, please tell me when. Every moment today, every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can wait on. Tell me quando say it's me that you adore. And then darling, tell me when. Loading ata ako. Every moment today, every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando. Say it's me that you adore. And then darling, tell me when. Oh my darling, tell me when.
Ayan, sundan na po natin ang isa pang sayaw. Para masaya. Kids, mega shoutout. Oh, yeah. Oh, baby. Yeah. Ooh, yeah. Spy on, baby, you satellite. Infrared to see me pull through the night. Ain't gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. I love the way you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. Well, So I can deny all I push. You're the only one to make me fly. you know what you are. You are. Sex bomb, Yeah. you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Baby, you can turn me on. You know what you're doing to me, don't you? I know you do. Now don't get me wrong, ain't gonna do you no harm. No. This comes for loving, you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Ow! Blood strike, holding you tight. Hold me tight, darling. Make me explode, although you know the route to go to sex me slow. And yes, I must react the claims of those who say that you are not all that. Sex bomb, Well, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, yeah. you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Turn me on, darling. Sex bomb, you're a sex bomb. Sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. You can give me morning, counting up the stores. You can turn me upside down and inside. You can make me feel the real deal. And I can give it to you anytime you touch your mind. Oh yeah. Woo. Sex bomb. Oh, baby. Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. No. Sex bomb, Well, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. turn me on. Baby, you can turn me on. Turn me on. Oh, baby, you can turn me on. Turn me on. Ooh, baby, you can turn me on. Turn me on. Baby, you can turn me on. Ooh, ooh. Baby, you can turn me on. Ooh. Baby, you can turn me on. Well, Baby, you can turn me on. Thank you po. Bakit may flex dyan? May flex. Isa-isa, Sayaw kami doon sa- isa-isa, nagsasayaw, isa-isa. Oh, tapos ako Ang galing. message ako sa kaibigan ko. Ano na, kaso lang, Ninang- pag-stop na yung napunta na Kailangan si Ninang kanta din siya ng mga pangsayaw para naman ganahan yung mga nasa taas. Ito si, ano yung idol kiss oh. Hindi pa umakyat. Makijoin Oo, din dapat dito, may ano. idol. Kayo Ngayon guys, ang- binaba ko yung hagdan. Get na kayo. Oo, Ngayon ang agad bigay. na, Kapampangan. Tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Magleron-leron sinta na lang. Ay, Inday Ruth! Hello po! Hindi, Ruth 2000, mega shoutout po. Ayan. Hindi di- ro, dahil- shoutout po. Hmm. Salamat Nakanta na sa- kasi nilang lahat yung mabibilis. Ano pang gagawin ko? Yung Meron pangsayaw, Ninang, para naman ganahan kami sa taas. Fame, or ano ba? Fame, I will survive. Galing, galing. Yan, frame. frame. Hindi, Ay, frame. ay, dyan. Ganda yung frame. Yes. Frame? Yes. Welcome back, Happy Julie. May Hi, Tita Julie! Asan doktora na? yung ano. Sana si Apo Julie. Wala pa naman ata.
Yan, nandiyan siya. Can't Take My Eyes Off You, I Will Survive, Fame, Ayan. what else? Ay, tingnan ko to. Sir, kung ayan, kaya. Teacher Johnny, Ito po, mega para mega po sa inyo. shoutout po. Hindi ako masyadong ano eh. Ayan, nandiyan sa ating Sangre Julie Flores Good friends. So, welcome back. Yes, sayawan na guys. Here you go guys. After ninang si Apon Julie, napakantahin natin siya. Ano ba? May request let's get loud. Ay, mali pala to. Yeah. Mali yung nakuha ko. Akala ko kakanta mo yung freak out. Ayan. Freak out. Ayan, sway, I know, di ba? sway. No? Parang ang ano. Ay, nagkakabulagaan sila dito, si Teacher Juliet at si Imoto ay Army. Let's get loud. Nag-brand out. Ay, Nag-brand oh, out. pwede natin i-ano muna si Sangre. Sorry po to. Yes. Sige, sige. Naka-break time lang siya, naka-break time. Tutusong daw siya. Kaso yun na lang. Oo, nag-break time lang ang ating one of the sponsors and yun nga po, ang ating Sangre, Julie Flores Friends. Julie, Ayan. open cam. Yan, Yes, si yes. Apon Julie nakabalik lang daw ng 10 minutes. Ayun. Saglit lang ako kasi biglang tumawag yung boss ko. Nakakainis. Ayan, Hindi Apon nila Julie. papasukin. Hindi Okay, makapag-focus. Okay. Welcome back. Happy birthday! Mega love shout out everybody! Ano Yes. pa kakantahin Hello, ko? Apon Give me Julie. a shoutout sa iyo, Mama Julie. Hindi, Gusto nila yung mga pangsayawan daw, Sangre, Sisi. Kuis Bu, baka nandiyan ka na sa bahay. Mama Akit Julie, ka na. mega love shoutout. Bakit na kayo guys? Her songs of rain, I was pretty fine. Keep thinking I could never live without you by my side. And then I spent so many nights thinking how it was wrong. And I grew strong. And I learned how we get along. So in fact, from outer space, I just walk in while hearing it. Said, look upon your face. I shouldn't make it, just shouldn't not. I shouldn't make you the key. And now, only for a second, if you back to me, go now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. One hit, one try to hurt me, goodbye. I sing the crumble. I sing a lay down and cry upon a night. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got hope my love with you, and I got hope my love with you. I will survive. I will survive. Hey, hey, Dr. Rhodes from our kid. Apple Renel. Let's happy birthday. Hello, wannabe CC. Gotta make a moment to the right my way. Time to give you warming, calming, warming me. Oh, you talk about it, talk about it, talk about it, talk about it. Talk about moving. Gotta move on. Gotta move on. Gotta move on. Apong Renel. Come on. Apong Blast. Won't you take me to Monkey Town? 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 Happy birthday! Thank you! Who is for? Woo! Yes! Pera kay Kuya Vlogs. Yes! Thank you so much, Dr. Rhodes Green, sa pagpapauna sa akin. Let's dance
Yes, it's my last chance for romance tonight. Oh, I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, just call me, 'cause when I'm ready, I'm so bad. Let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance tonight. Crystal! Manata mo! Let's dance, let's dance, oh love. Renee! This is my last dance, romance tonight. Oh, I need you, got me, beside me, to guide me, to hold me, just call me, 'cause when I'm bad, I'm so bad. Let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance. Kapampangan Scotland, natatawa ka na sa ginawa ni Kuya mo, ano? Sweet sa mga! Come on, Kuya mo! Yeah! Okay, pwede kayo mag-swing dyan. Swing time! Yes, party, party! Sundan nyo na to, kung sino yung naka-line, para wala tayong gap. Come on! Yay! Ayan pa tumayo. Come on! Yes, brave young lion! So found to answer when you wrote me on the radio. And I said exactly how you felt. It was so funny out to calling you all brown, all very cold. I might have said a name, but I know who they are. I was so surprised and shocked, and I wondered you. After every time you heard it, boy, you still. Happy birthday! I never thought I saw you, how I've been feeling over you. I forget some, but since you've been found, they said it's a ring on the radio. Whoa, oh, oh, on the radio. Whoa, oh, oh, on the radio. Whoa, oh, oh, on the radio. Whoa, on the radio. Thank you so much. Thank you po, maraming salamat. Woohoo! Grabe, the concert queen of Whitey. Maraming salamat po. Alright. Ang galing. Ayan, dahil Thank you po. so much, Ang Ate. galing. Pasensya na po talaga kasi talagang papasok na po talaga ako ulit. Julie, Pasensya baka na meron po. pa. Ah, Meron pa? Ang galing ni ah, Mama. Ang galing sige, ni last, Mama last, Julia. last. Mama sige, Julia, ang galing. pagbigyan Isa natin lang. pa. Ano ba? Ano ba? Julie. Ano ba? Ito na. Grabe Ito na na po, nakita yung okay. ano ko, mga boto-boto ko dito. Okay. Para, nakanta na ba to? Ito? Pangalibigyan Lambada. Nakanta na ba Lala. yung lambada? Yes, sinayaw ni Pong Okay, Rene. Pero kantayin mo, Apong Julie, kasi iba yung version niya. Yung sa akin na Espanyol version. So, Portuguese version. Wow. Hindi, ano na lang, ito na lang. Quiz Anong mo, may Kapampangan shoutout version? quiz mo, Kuya Vlad. Kapampangan version na lang ako. First one Yes. daw. Yes. Okay, ito na Julie. lang po para ano. Salamat, Apong Edson. Pangakantahin Brave ni Young Mama Julia. Lion. Dar- Nalasing na po Darating na ako. rin mga libigay ng lalo. Ay, parang Ayan. kakanta ko, daratang din mga libi kay Lala. Aba, chula. Just Inining yun, eh. David Opay ni. Kapampangan ni. Oo, Dara pa ka yan, lang. oo. David of. Darakala. Darakala ko. Oh, Okay, sige, next. banat, David, banat. si David Dog. Come on.
Liana Moreno. Wow, funky daw. Ano nga ba yan? Paano ka sinasayaw? Sa mga ma'am, Paano ba? Tatayo ba? Sa isipan ko, ikaw ang siyang kumukulo. Di ko lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ayoko lang nalamig pa. Sa kaba, hindi ko napigilan, ako ay nalulunod na. Sa saya, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na ibigin ka. Yeah! Sa damdamin ko, ikaw ang siyang pinupulong. Kung alam mo lang na ika'y nagtatanong, ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. At ang bayong nagkikita, yoko na malay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking madarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan na ang aking puso na ibigin ka. Yeah! Come on, sayawan kayo lahat dyan, oy! Ikaw ang pinapangarap, laging hinahanap ka. Mata, pag ikaw ang nakikita, ayoko nang mawalay. Focus may marinin, hintarinin. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan na aking sa puso ibigin. Ano daw? Yes! Salamat po. Ayan. Thank you. Galing. Ay, nako. Ayun. ay grabe, hiningal ako doon. Hingal ako. Ayan. Thank you po. Grabe, napakagaling ng ating Napagod din mga ako, artist. Minggogong Grabe, karami. nakakapagod. Wow. Galing-galing Ano kayo? nila kumanta. Halo kay Ube. Yung Hello kanta, kayo. yung kanta ni Julie kanina. Nagsasayaw Yung kanta ni Apong ng Julie. talaga ni ano ako. Meron ka, Okay. Pang 20 Apong years old. Julie, yung kanta mo. Oo nga, Dok. Yeah. No? Aro, Diyos Ah, ko. hindi nga ako Agoy. ano Kala rin, Dati ano. Santo. malibig. More santo daw. Kung sinamahan pa ni, ayun. Oh, ano? Oy, alisin niyo na ako dito tapos na ako kayo naman. My God. Ano masasabi mo, partner Quiz Bo, sa ating mga dancerista dyan? Oy, Yes. dancer, singer lang. Oo, Yes. nandiyan si Ano, Boy. Hi, Kuya Spo. Pagpag lang ako ng bilbil. kasi Magandang umaga nakita at ako sa baba. magandang gabi po sa iyo, Quiz. Magandang gabi, magandang umaga. Ayan pala, Good isa inyong morning. lahat, mga co-host. Ayan, ang favorite partner ko kasi kahawig ni Vin Yun naman. Diesel. Oo, dapat Hello. Quiz Bo. Ayan. Pang mga Hindi kawig ni Vin Diesel yan. Gabi May po pala. kawig na iba yan. Abong Julie, may pasok ka pa, pumasok ka na, baka maliit ka.
Love Sinong you, kamukha Quiz niya? Bo. Love you too, love you too, love you. Maganda na nga sa Mm. si Sangre, wag mo na ibuko. Mm. Hollywood Okay. star na eh. Mapupunta Yes. pa sa kung Hindi, saan. basta Kulang ang mag-hawak Ay, oo kalamitan. nga na may kamukha siya. Love na Si love ano, ko yung Oo. love na love ko yan. Pa yan, si Kois si, po, si artistahe. Kizon. Ayan, Oo. pakipusan mo daw Hindi, ako hindi, yan. hindi Gayahin mo yan. daw ako. Ay, nasa mic ko. Huwag mo na kontrahin. Nasa mic Pogi, ko. gayahin mo daw ako. Ayan, Pakita mo daw yung pusod mo. Sabi ni Kapampangan Oo nga, nabasa ko daw? nga. Uy, itusod ko daw, papakita ko kanya po, Julie. Sabi sa akin, hindi pwede. Ano, hindi. Si Papong Edward ang daw Liitan nyo na, papakita liitan daw nyo na. yung pusod. Ayan Hindi, na. sandali. Tinitingnan ko yung oras ha. Baka maano ako. Kulang ang Ma-38 ako sa kalawakan pag wala si Quiz Medyo. Boo. Hinahulog. Oo nga. Tumatakla position. Ako, mararating ko lang eh. Diba? Thank you, partner. Talagang humabol si partner sa Naman. birthday, Pwede ba namang celebration. hindi? Pwede ba namang Thank you so much. Ayan. Yan. Guys, Please, salamat, Huwag ka salamat po sa mag-alala. pag-update sa Pakikita inyo. ni Apong you. Edward yung pusod niya later. Pwede naman pakita. Oo. Pakita mo na nga ngayon, Nakshi. May Okay, team, may team. sige po. Tapos si Pasensya na po Alon-Alon kayo. daw. Baba muna Yes, po Happy ako Julie. kasi Yes po. Ingat, Happy Julie. Apong Ako Julie, nakahabol pa ako salamat. ng Ayan. isang pang break time kasi Mm. coffee time lang yun. So, balik na lang ako ulit ha. Pero Sige, kanina, sige. may pinuntahan ako, nakita ko ng isa dyan. Mama Julie. Bago ko umakyat dito. Na-traffic ako dun. Traffic eh. Na-traffic Ay. ako eh. Dapat kanina pa ako dito. Na-traffic Huwag ako. mo eh. na sabihin, Comment mapagkakamalang pa kasi gumagala ako eh. tayo. Uy, kamay. Kasi magko-comment pa kasi yun, di ba? Okay. Okay, Rods, ayan. Yes, Salamat good to sa see you, pagpunta tita. mo. See you later, ha? Mama Julie, babay na Mama Julie. Uy, Rods, Makukuha na kapag Mama may Julie. time ka naman, ba't ka Ingat. naman sa live Boss, ko? itong ikapamiyo ko kayo, Oo, dara ka lang tita, yung alam Mama mo ba, gumising ako ng 6 a.m. Ayan. ngayon. Kayo, di ba? Grabe. Oo. Grabe. Thank you, thank you, Maricon. Maricon. Mag-vocalization ka sa ano. Oo, diba? Mga ganyan. Pero ang ganda ng boses ni Rods kanina, bago ako umalis ng Grabe. trabaho, natawawa ko dun sa Oo. kanya. Oh, wow, Grabe quiz. to. Thank you naman. Maganda Etong talaga voice niya, nito, Boss Steve Doc. Ang galing. Doc Rods, ano to? Ang Disney. Personal lang. Actually, magagaling Ganda. naman sila Quiz Boo kumanta. Ang Disney, ano yan, Oo. pang mga Disney princess. Except ako, except ano Ito lang yung ako yan. queen. Ayan, Ikaw ako yung lang, Disney hindi princess. marunong kumanta. Ako Pero yung wala queen, na- mas matanda ako sa'yo. Boses na yan, Quiz Boo. Oo naman. Yes. Jobs, huwag ka I'm nang ano, waiting. pagod ako dito. Quiz Boo. No doubt about it. Guys, Pagod hindi ako ako, mahilig Sige, sa ano, bago sa tayo fast magbolahan na song. lahat ha, bababa na Oo muna nga. ako. Oo, ha. Sige, baba ka na kasi baka tumalbog tayong lahat. Baba na ako ha. Okay. Thank you, Bye-bye. Thank Sangre. Bye, See you Sang. later. Salamat, Happy Julie. Ingat, ingat. Okay, so now let's Okay. give back the floor to our Bye-bye. guest Okay lang Ingat, po ba? ingat, ingat po Mama Julie. Maricong Ingat kayo Doc. dyan. Ayan, guys, Yeah. naghanap talaga ang mabilis. Oo. Pagpasensya niyo guys ha. Oh baby, baby. Diba? Parang ano pa rin? Balik. Oh baby, baby. Oh baby, baby. How was I supposed to know? Something wasn't right here. Oh baby, baby. I should have let you go. Now you're out of sight. Tell me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now what because my loneliness is killing me. I must confess, I still believe, but I'm not with you. My mind in me aside. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I would do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now what because my loneliness is killing me. I must confess, I still believe, and I'm not with you, 'cause my mind give me a sign.
time. Baby, baby, yes. Oh, baby, baby. Oh, yeah. Oh, baby, baby, how was I supposed to know? Oh, pretty baby, I should have let you go. Must confess that my loneliness is killing me now. No, I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Loneliness is killing me. I must confess, I still believe, I lost my mind, be your side. Hit me, baby, one more time. Don't you know I still believe you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Ayan na, tiri na. Woo! Yan, all right. Yes. So, let's give back the floor to our Yes. quiz bear. Galing. For his Bear. task Galing, ng galing. magpaalam siya. Ayan. Ang galing ng ating Britney Spears. Yeah. Si ano siya, si Rod Spears. Ayan, charot. Sige, tuloy mo. Ayan. Maraming salamat po sa opportunity na makakit dito sa B-Day GLS po ni Kapogi Edward Lacsina. At gusto po kitang sanang i-greet ng happy birthday. Yan. Napakadaming happy. Yan. Tsaka nice meeting you again kay Ate Barch, kay Ate Rennie, kay Nice meeting Chris you. Wu, kay Koyang Vlogs, ayan, at saka kay Ate Rods Dr. Stitch. Ayan. Ito, iiwanan ko po kayo ng masayang kanta. Sana po. Okay. Okay. Yeah. Oh, yeah. Sana hindi ako mag-loading. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayo ko. Awitin mo at isasayo ko. Yeah. YMCA charot. Hala. Oh yeah. Lahat ay nagulat nang buksan ang pinto. Sigaw ng mga tao'y biglang nahinto. Buhok may Gucci, talampak ay Gucci. Suot mo'y gawa na ito'y tinanggali kay Eloy. Bonggang katay,
bongga kaday, sige lang, itaas ang kilay. Bongga kaday, sige lang, itaas ang kilay. Oh yeah. Tapos na ang araw ng hirap at luto, swerte ka't naghahati ng madato. Buhok may Gucci, talampa kay Gucci, suot mo'y gawan, ito'y di nang galing kay Eloy. Bongga kaday, sige lang, taas ang kilay. Bongga kaday, sige lang, taas ang kilay. Rock. Rock, baby, rock. Rock into my arms. Rock, baby, rock. Say we'll never part. Rock, baby. Rock, baby, rock, baby, rock. Rock, baby, rock, baby, rock. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Oh, sa bawat mata ng iyong katawa, ako ay lalo nang naiibo. The more you rock me tonight, ako sa'yo forever. Kaya't ibuhos mo na pagka tayo ay together. Rock, baby, rock. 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 Rock into my arms. Rock, baby, rock. Say we'll never part. Rock, baby, rock, baby, rock, baby, rock. Rock, baby, rock, baby, rock, baby, rock. Yeah. Ang kasiyahan ng tunay na pagmamahala ay mararamdaman lalo na't kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumunod ka sa intak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumunod ka sa intak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin ay nag-iiba, kahit sundi, masayang awitin, nararapat ng pag-ibig. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumunod ka sa intak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon.
Sumunod ka sa inak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Boogie Wonderland, ha, ha. Boogie Wonderland. Si Ani Matumbakal na taga Frisco, gabi-gabi na lang ay nasa disco. Mga problema niya'y kanyang nalilimutan pag siya'y yumuyugyo. Sumasayaw sa umaga, dispatchadora. Sa gabi siya'y bonggang-bongga. Pagsakit ng dilim, nasa popo banana. Ani Matumbakal, sa disco Isnavera. Sa disco siyang reyna. Yeah. Boogie Wonderland. Sa umaga, dispatchadora. Sa gabi siya'y bonggang-bongga. Pagsapit ng dilim, nasa popo banana. Ani Matumbakal, sa disco Isnavera. Sa disco siyang reyna. Si Ani Matumbakal na taga Frisco, bigla na lang natanggal sa trabaho. Mga problema niya'y biglang nagsidatingan, di na yumuyugyo. Sumasayaw sa umaga, dispatchadora. Sa gabi siya'y bonggang-bongga. Pagsapit ng dilim, nasa popo banana. Ani Matumbakal, sa disco Isnavera. Sa disco siyang reyna. Sa umaga, dispatchadora. Sa gabi siya'y bonggang-bongga. Pagsapit ng dilim, nasa popo banana. Ani Matumbakal, sa disco Isnavera. Sa disco siyang reyna. Yeah. Oh yeah. Yeah. Next song, last na to. Music na natin. Okay. Ang galing, ang galing. Charot. May paungol. I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I want to spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the tilting castles in the sky, just the two of us, you and I. We look for love, no time for tears, wasted water's all that is, and it'll make no flowers grow. Good things might come to those who wait, not for those who wait too late. We gotta go for all we know, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us, building castles in the sky, just the two of us, you and I. Yeah. I hear the crystal raindrops fall on the window
down the hall and it becomes the morning dew. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I want to be the one with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Oh, just the two of us, building castles way up high, just the two of us, you and I. Just the two of us. Let's get together, baby. Yeah. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. We can make it just the two of us. Oh, just the two of us. We can make it just the two of us, you and I. Thank you, po. Ayan. Thank you so much, bro. Big Boy Chubs, right? Big Boy is fair. Thank you, Okay, thank thank you you. so much. Yan. Salamat, Big Yan, Boy, yan. Salamat, Sibulan salamat. yan. BF, Yan, si yan. BFF Boy, Chael. Jobs. Ayun. Ang Thank galing, you ah. so much. At yan, magpapaalam Magtatay- si Big Boy at meron siyang magtatayo ako ng ano? Sige po, papay po. Magtatayo ako ng Boy, salamat Big Boy. Saka lang ako ng contract. Kasi Bruho ka. Big Boy, maraming salamat Big Boy. Thank you very much. Thank you so much. Yan. Big Boy, oy. Happy birthday ulit. See you, see you Salamat, around, Big Boy. bro. Ingat, Big Boy. Boy. Yeah, night, Big Boy, bro. thank you very much. Salamat. Big Boy Jobs. Okay, Kunin kita nga bye-bye. share sa ano. Dahil Tatay tayo dyan, ng wala nang gas si Vin Diesel, Koisbu partner. Wala Bakit naman ligtas. masyado? Wala Baka ka nang naman ligtas. pwede. Yeah, Ah, good dyan boo. vlog. Oh. Kaya i-ready mo din ang medley mo na 3 hours, tapos matutulog na kami, iwan ka namin dyan. Anong 3 hours? Binago natin. Charot. Hanggang anong oras na lang tayo? Wish mo maglalaba muna ako. Maglalaba. At saka mamaya bababa na rin ako, may work pa ako. Oo, ano tayo? Malapit na, 6 lang tayo. 6 lang tayo. Alright. 13, 6. almost Malapit. yung minuto na lang din. Kulang Meron pa 30. tayong 21. Mga Alright. tig-isang kanta siguro. Kapagtsagaan niyo Okay. na ako, ha? Alright, Pasensya so na kayo. here's Koisbu, guys. Wala talagang ligtas. Wala akong mga dance song na alam eh. Okay lang, kahit mga chill-chill na lang. Pinakyaw ni ano eh. Pinakyaw na ni... I know, yun nga sasabihin. Hindi baling wala kang Pinakyaw eh. Facebook, hindi baling wala kang dance song basta meron kang Wala dancer. na akong maisip na ring doon. Alam ko, may maisip ako. Yung Kawawang Cowboy. Baka bagay sa'yo yun, Kawawang Cowboy. Pinapirapan mo ako, hindi ko nga kinakanta yung mga yun. Hindi pinakanta. Hindi ko Sige, na- yung comfortable kang kantahin, syempre. Try na lang natin yung ibang kanta. Na medyo mabilis. Ay, chill-chill. Yung medyo slow rock, gano'n. Okay, sige. Ewan, OPM. OPM. Pwede bang 1/4? 1/4 na lang tayo. Ano ang iyong pangalan? Nais kong malaman. Kung may nobyo ka na ba? Sana na may wala. Di ko na masisisi. Sumusulya palagi sa iyong mga mata. O kay ganda o binibini. O ang isang katulad mo ay di na dapat pang pagkawalan. Alam mo bang pag naging tayo, hindi na kita bibitawan. Alagaan ka't di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa. Gutom na ako. Sana all pinakita. O magandang diwata, sana may pag-asa. Pag-ibig ko'y aking sinulat at ikaw ang pamagat. Sana na may mapansin, himig nitong damdamin, na walang ibang hinihiling kundi kay maging akin.
O ang isang katulad mo ay hindi na dapat pang pakawalan. Alam mo bang pag naging tayo ay hindi na kita bibitawan. Alagaan at di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa. Jump na tayo. Alright, next. Uy, ano nangyayari? Ang lamig ng boses mo. Ganda Ay, na dito na tayo. yung narinig ni Prinsesa. Wait, dito na tayo. Woo! Tres Morales pahiram. Ay. Kong koy la. Chidi kong koy la. Abo chike. Ek ek ek. Bobo chichang. Chidi kong koy la. Abo chike. Ek ek ek. Alin mo lang yung lokohan mo. Bobo chichang. Chidi kong koy la. Chiding chudayang ko. Abo chike. Ek ek ek. Kong koy la. Chidi kong koy la. Abo chike. Walang tono. Bobo chichang. Chidi kong koy la. Abo chike. Chidi bong chong yan. Chidi kong koy lang. Chiding bobo chinin chidi kong koy lang. Chiding yun yung kangkong. Hoy! Abo chike BYL. Check ek ek. Chudang kong yak. Chidi kong kong plak. Chiding bobo chichan chidi kong. Diday bachok. Chidi di plak. Chidi kok ok ok. Kukurukuk. Pwede lang shoutout sa mga manok ni Apong Edward dyan. Mga bochichan. Chidi kong kaila. Abo chike. Ek ek ek. Wait lang. Naghanap na ako ng ibang kanta. Bobo chichan chidi kong koy na. Ano yan? Buset. Bahala ka dyan. Okay. Agoy! Wait lang. Maano tayo? Masisipi at tayo yan. Naghanap ako ng ibang kanta. Wala na akong maisip. Pinakiyaw kasi nitong kasi yung big boy na to Kung Ayan, salamat kay Brave Young yun. Lion. Lion. Nawala daw Tsaka, antok ni Brave Young Lion. At saka yung yung mga manok dito, sabi nila, isa pa, kokok, sabi nila. Baka isa pa daw. Tayo tayo dyan. Hindi, kantahin ko na lang yung paborito mo. Ano ba yung paborito mo? Ay, yung paborito mo, huy. Manok na pula. Dayang-dayang. Manok na pula, kantahin mo nga. Tignan natin yung version niya, ni Aminin Facebook. mo, dayang-dayang. Dayang. Manok Hindi na nga- pula sa Hindi ko nga alam yung dayang-dayang pang pang Ilocano yung ninang. manok na. Rock daw. Try ko yung manok na pula, sige. Mag-birthday daw ko ulit bukas, sabi ni Brave. Aba? Nasaan na ba yung Ilang araw na lang kaya Apong Gem Builders tayo. Yes, tama. Brave Young Lion. Rockabye Baby. Anong tono ng Rockabye Baby? Rockabye Baby. Hindi yung... Rorok. Rockabye Baby. Ano nga yung Rockabye Baby? Anong napula na lang try natin? Sige. Tingnan natin yung version ni Koisbu sa version na manok na pula. Sige nga. Try ko to. Nakakanta ko. Gugutom na ako. Handa natin dyan. Inubos nyo na yata. Ay. Wala na, tapos na yung... Late ka kasi naubos dumating, partner. late nang dumating Grabe Ang sila daming sa... bisita. bisita kanina. Ang tatakaw ng mo ng bisita mo Yan ang sabi ko sa inyo. Takaw nila Nagbalot pa. Oo, nagano sila. Alright.
Ito na ang manok na pula as requested by the law. Try natin. Diyos ko Lord. Basbasan mo ako ng manok na pula. Ay, Ulitin mo, Kuis po. ito na po. Ito na po. Yes. Mega love shoutout sa mga ano dyan. Napadaan. Okay. May nagsisigawan. Aking manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Mas magaling pa rin yung version mo. Aking pinustan, no? Sa manok na pula, mukhang natama yan. Nagsimulang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, na nagewang-gewang, sa isang iglap lang, ako'y kinabahan, di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Bebe. Umuwi sa may bahay, ako'y matamlay pa rin. Ako'y nagsisi, ubos ang money, darling, I'm sorry. Ako'y inold up ng 3 lalaki doong banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko, kinarate ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ko. Dati rin pala siyang aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Hirap ah. Ang perang dapat na sana ko ay tinalo ko. Naakira ko ng agong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal na pahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, huwag magkasama ng champion sa judo. Ayun pala yun. Ako nga pala ang inyong Kapogi Edward Lacsina. Don't forget to subscribe. Ganun Kuha. Edward Lacsina. At saka alam niyo ba, naka po yung ngayon, naka-on yung yung camera ko, tapos yung mga manok habang kumakanta si Kuis dito ni Tilaok. Ayun narinig niyo? Kanina akala ko doon yung sila ako sa sa music ni Kuis Boy. Totoo pa lang naman yun. Malakpak eh. Friend ko yung manok niya, lagi ko kasi sinashoutout yan eh. Alauna na kasi alauna na dito sa Pilipinas. Alam niyo naman yung mga manok, oras na ng mga tulaok. Mag-uumaga na. 10 minutes. Mag-umaga na po. Yun you guys. Kumakanta na sila. Okay, sino na pang kante natin? Bakit nadidikitan, Rod? Saan yung bahay mo? Tala, baba ako po. Kuis bo. Ayan. Si Kuya Bulag na mag-last song. Ayan, umikot-ikot na naman siya. Sige, Doc muna. Sige, maglalasong na tayo. Gigisingin na natin ang mga tao. Mag-iisa nga. Ayan, maggisingan na. Yes. Favorite mo, Marin? Ikaw talaga naalala ko palagi pag Thank you, Maricong Doc. Masterpiece mo. There were nights when the wind was so cold that my body froze in bed if I just listened to it right outside the window. There were days when the sun was so cool that
But all the tears turned to dust, and I just knew my eyes were drying up forever. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember where or when or how. And I banished every memory you and I had ever made. But when you touch me like this, and you hold me like that, I just have to admit that it's all coming back to me. When I touch you like that, and I hold you like that, it's so hard to believe, but it's all coming back to me. It's all coming back, it's all coming back to me now. There were moments of gold and there were flashes of light. There were things we'd never do again, but then they'd always seem right. There were nights of endless pleasure. It was more than any loss I love. Baby, baby, if I kissed you like this, and if you whisper like that, it was lost long ago, but it's all coming back to me. If you want me like this, and if you need me like that, it was that long ago, but it's all coming back to me. It's so hard to resist, and it's all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now. But you were history with the slamming of the door, and I made myself so strong again somehow. And I never wasted any of my time on you since then. But if I touch you like this, and if you kiss me like that, it was so long ago, but it's all coming back to me. If you touch me like this, and if I kiss you like that, it was gone with the wind, but it's all coming back to me. It's all coming back, it's all coming back to me now. There were moments of gold and there were flashes of light. There were things we'd never do again, but then they'd always seem dry. There were nights of endless pleasure. It was more than any loves of love. Baby, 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 when you touch me like this, and when you hold me like that, it was gone with the wind, but it's all coming back to me. When you see me like this, and when I see you like that, then we see what we want to see, all coming back to me. The flesh and the fantasies all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now. If you forgive me all this, if I forgive you all that, we forgive and forget, and it's all coming back to me now. It's all coming back to me now. And when I touch you like that, it's all coming back to me now. And if you do it like that, it's all coming back to me now. And if we... Ayan, happy birthday! Ayan. Oh my goodness. Galing talaga. Good morning. Ang lupit! Grabe! Grabe si Maricong Doc talaga. Gigilinin nga talaga. Ayan.
Oo, ginalingan ni Maring Doc. Tulog na daw. Ano yung pang-finale daw Ang kasi galing ngayon ulit. eh. Yes. Ay, ano yan pang grand finals Galing, yan. lupit. Ayan, The Ay, Vlogger. semifinals. Semifinal pala. Oo, Semi niya pa yan. lang yun. Thank you guys ha. Thank you sa palakpakan dyan at sa inyong mga. Yan, grabe. Ang lupit daw. Ang galing talaga. Yan, ang daming palakpak. Ay, wow, ang galing sabi ni Farmer ng Bayan. Ayan. Master Galing. Uragon in the Malupit. house. Ay, Master! Long time Si no see. Master, Ayan. Master Oragon. May kasama Yes, Master nandiyan siya. Oragon. Good morning sa'yo, Master. Ayan. Mega shoutout po. Okay, yan. 3 minutes Ano na lang. si Doc, plugging. Yes. Okay. Yes, guys. Edward, thank you again sa pag-alala Yes sa po. iyong ninang at Apo. imbita mo ako ngayon. Yes. Ayan, once again po, ini-invite ko po lahat ng singers dyan, nag-uumpisa pa lang or, nakikipag-contest na. So, we have Singing for a Cause. So, this is the Battle of the Idol. Season 4 na po kami. Part si The Vlogger before at sila Big Boy. May upcoming LS po kami kay Kuya Maynard TV, Feb 26 at 11 a.m. Tama ba? Oh, yeah. Ayan, may form rin po sa aking, pag pumunta po kayo sa aking channel, mayroon po sa akin magaganap yung 3rd live streaming. So, sa lahat ng gustong mag-join po, nandun po yung form. Just look for Rod's Doctor Strange po, nandun po ang ating form. Ang ating grand finals is 25,000 at another 25,000 goes to the chosen community po na ating tutulungan. So, sali na po kayo at ma-meet nyo po ang magagaling pang mga singers at mga nag-uumpisa pa po mga singers. Ayan. Thank you so much, Edward. The Yes, Vlogger, welcome. Quiz Bo, good to meet you, Ate Renel, Meet you at too. Quiz. Ayan. Good morning po sa inyo. Signing off from Seattle, Washington po. Ayan po. Ayan, Good Thank you, morning thank po. you. Thank you so much po. Thank you so much, Maricon Doc, Happy and see you birthday. around. Yes. Salamat. Ninang, salamat. Yes. Okay. Bye po. Have a lovely day, Maricon Yes. Doc. Happy day. Yes. Happy holiday. Salamat, Doktora. President's Day dito sa US. Ayan. Happy Bye. holiday there. Yeah. Yay. Ayan, Alright, 2 minutes, so 2 minutes na lang tayo, Mami. Okay. Ayan, Oo, baka, bababa na rin ako. okay. Sige. Okay, Kuyang Blads. Ayun, Yung blood, ayan. okay ba Hindi ko alam, signal? hindi ko alam kung ano baka maputol oo. Sige, pag Napuputol. naputol po ay maraming salamat sa inyong Oo. pag-sponsor and ng Parang pag-akyat yung po dito. kanina naputol. Ayan. At Sige. Okay lang. Pakantayin muna natin sila bago mag-end. Okay lang na maging lampas ng 6. Okay na to. Ano naman to, graneles naman. Okay lang. Pogi, ayan, bababa na ako dahil Pakantayin ko lang. O sige po, Renel. Thank you, Sis Renel. Magpaalam lang si Sis Ayan. Renel. Okay, maraming salamat again po sa mga nakitambay kay Apong Pogi sa kanyang special day. Ayan. Maraming salamat. At oo, sana po nag-enjoy po tayo and then baka bukas po mag-start na ako mag-LS. Yes, sige. 11 p.m. Pinas time and then Europe time 3 p.m. po yun. Ayan. Kita-kita po tayo doon. Ayan, maraming salamat and happy birthday uli. Thank you so much, Sis Renel. At salamat, marami kang napasayang mga dito, Ayan, mga cats. Yan. Oo. Thank you for sharing your talent. Yan, nag-enjoy ang lahat. Kasi work na ako. Kuya Vlads, ano ba yun? Makinig na lang ako. Bababa na ako. Okay? Thank you so much. Renel, salamat Okay. See you tomorrow sa live. Salamat. The vlogger wannabe. Salamat At kay Kuya Vlad. At kay Alright. Salamat, Apong Renel. Thank you very much. Salamat. Okay, bye-bye. Thank you so much. That's it. That's Miss Renel Santos. Salamat. Okay, back to Koyang Thank you. Bloods. Okay. Thank you so much, Koyang Bloods, for your sponsorship Bye-bye. and your songs. Pag naputol, wala na uli. Pag naputol, wala na uli Kakantayin ko lang yung aking team song. Ayan. Kaya lang itong replay. It's only love, but it's too much for me to hide. It's the first time in years that I cried. Tore me up inside, but you don't feel it. You think I am just
another friend. It's only you, but all day you're the one I miss. I can't think this out like this. All I want your kiss. But you don't know it. You think I am just another friend. And you can't help me, but you don't feel the same. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. It's only me, and we are such a day a day. Never look my way. If you don't feel it, you must think I'm just a friend. And you can't help me, you don't feel the same. Yo. La, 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 la. Ayun. Okay na. Yun, thank you. Ayun, at nakisama ang internet ni Koyang Vlad. Yan. Si Kiss Ayan, andyan, umiikot pa rin yung nakatambay pa rin. Thank you so much. Ayan, so, Ito, umiikot pa. partner, last song ka na? Naglalasa pa ba? Oo. Ay, Kusbo. Facebook. Yan. Ayan, Master. baka- Na yan. Lasong pa ba tayo? Kapampangan, Scotland. Sige, sige. Kiss, kiss. Kiss Ayan. me. Master Uragon, and mega love shoutout po sa iyo. Maglalasong pa pala tayo. O, ang kaya nyo pa ba? O, i-extend natin ng 1 hour. Kaya nyo? O, sige, sige, mami. The vlogger, okay lang. Kaya ko pa naman. Sige, mami. Mauna na ako sa iyo, Oo, sige, sige, sige. Kahit 1 hour lang, extend natin to. Kusbo. Para may... Ako ibababa, may trabaho pa ako. Ayun Sige, si... sige, sige, Apong Blood. Oo. So, Kuisbo, maiwan ka na muna dito, partner, ha? So, ako, pwede ba ako na muna mag-last song? Hindi, kasi may lakad ako, 6 a.m., ha? Okay. Sige, sige. Thank you. Ako na lang ulit. Yan. Oh. Okay, yun. Kuya So, Edward, ito happy po, birthday, ha? Happy birthday Po, sa iyo. salamat, Apong Blood. Yan. Thank you so much, kahit yan. sa akin yung ano, ha? Oh, iset mo yung live stream, live ano mo ha, Kuyang Bal sa birthday mo, Yung March birthday 11 mo. yan. O, diba? I remembered your birthday, March 11. Basta tutulungan niya lang ako. Yes. Yes. Okay, you can count on us, Kuyang Bal. Aliko pa, sige. Extend yung 1 hour, sige. Okay, so here is my last song for you guys. So this one is a song by Brett. Sige. Right? Mauna na ako. Okay, Kuyang Brad. Kuya Edward, happy birthday. Papo, salamat. You sheltered me from harm, Kept me warm. Kept me warm. You gave my life to me. Set me free. Set me free. The finest years I've ever knew. For all the years I had with you, I would give anything I own. Give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. Thank you, Brave and Ryan. You taught me how to love.
it's all, what it's all. You never said too much, but still you showed the way, and I knew from watching you. Sir Edson, thank you so much. Nobody else could ever know the part of me I can't let go. Since I would give anything I own to give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. Is there someone you know you're loving them so, but taking them all for granted? You may lose them one day, someone takes them away, and they don't hear the word you long to say. And I would give anything I own to give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again, just to touch you once again. Once again, a very, very happy and blessed day to my Nakshi Kapogi Lacsina. And thank you, Maricondok, Rods, Dr. Shane, na nandyan, ano pa siya. And kay kids, mga nakikapay at naki-enjoy, nakisayaw at nakikanta sa amin po dito sa taas. Yan, masyado po kaming overwhelmed sa inyong pakikiisa sa birthday live stream ni Kapogi Edward Lacsina. Of course, partner ko is Boo. And ayun, sa mga lahat po nang nakijoin sa taas. Ayan. So, Master Yan. Oragon, yan. Welcome po sa yan, birthday live stream ni Kapogi. Babati lang kay Kapogi. Ayan. Good morning. Yes. Kagigising Good lang. morning. Good morning, Master Oragon. Musta ka na, Master Oragon? Ito, pagod. Ayun pala yun. Happy President's Day sa Amerika. Ayan. Happy Oo Monday. nga pala. Yan. Holiday Sabi ni ngayon Doc. dito sa amin. Ano? Oo. And Dr. Strange sa Seattle, Washington. Happy President's Day po dyan sa inyo. Magandang Ayan. umaga. Ayan, Master, pinapakilala ko po pala si Koisbu, ang pinaka-artistahin namin na kasamang partner si Koisbu. Magandang Artista umaga po yan. Baliw ka talaga. Master Oragon, nice meeting you. Ayan. Maraming salamat at rescue ka, umakyat ka. Hindi, bababa na rin ako. Bumati lang ako. Hindi, walang bababa. President. Bago po bumaba, nag-aalay po ng awitin. Magaling At yan ready si Master. yes, narinig ko na po siya. At Kay Kapogi bago ko lumayas at kami magagala Papasya. Thank you so much, Master Oragon, sa iyong pag-akyat. Sa umaga talagang magigitara tayo para sa daliri. Practice. Exercise. Para walang arthritis. Ayun. So, sige. Sige. Ayan, so anak ano daw yun? Master Oragon yan, makinig na lang po ako sa baba. Ayan, dahil, The Vlogger wannabe. andito lang po Sige, ako. Mami. Yan. Salamat, Thank you so Mami, The much. Vlogger. And Keep well, partner, partner. see you around, partner ko. Ingat. Alright. Taga-Cavite to si wannabe, di ba? Naalala Oh, ko yung Battle of Master. the Island. Oo. O, isa lang Kapogi bago ako lumayas. Kahit paus na paus. Ang sarap ng upo ni Master, oh. Ito lang Sarap ng upo ni regalo Master. Yan. Ito lang kayang regalo sa iyo ni Master Oragon. Isang kanta lang. Okay, ito na. About to lose my faith. We're still dreaming, fearing what's too late.
stole my heart before my very eyes. You took me right out of the blue, simply by showing that you love me too. Only by giving me your everything, little love so true. You took me out of the blue. I was wondering what love is all about. I was trying, couldn't work it out. But then you came along to my surprise. And made my road my golden life. You took me right out of the blue. You got sure that you love me too. Only by giving me your everything, little love so true. You took me out of the blue. You led me out of the darkness. You brought me out of the sun. You must be the only one for me. You took me right out of the blue, by showing you love me, only by giving me your everything, bringing out all my ways. You took me right out of the night, simply by feeling my heart will lie. Only by giving me your energy, with love so true. You took me out of the blue. Ayun na, ayos na Kapogi. Isang baksak lang. Pinawisan ako dun ah. Wow, galing ah. Baka Yun. meron pang isa, master. Baka naman, no, master, isa po. Ano yung Yung isa? ano, yung pinaka-gusto mo yung ano, yung parokya ni Edgar. Wala naman akong kinakatang parokya. Meron ba? Bro, yung kumpare ko. Ay, hindi parokya yun. Yan, yun. Eraserhead pala, sorry. Eraserhead pala. Eraserhead. Hindi parokya yun. Eraserhead yun, di ba, master? Oo nga. Yan. O, sige. Kahit maikli lang, pagbibigyan kita. Maikli lang. Mainit dito sana, ang ganda ng weather, sarap gumala. Isang parokya na. Ay, isang eraser pala. Kamusi pahaluma nung tayo ay pataba. Ang galing-galing mo, Boogie Mano Cha-Cha, ngunit
nakakatindig malahibo. Pagkagaling sa eskwela ay dumiretso na tayo. At maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ng ating kumayawalang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na ulipitan. Ninigas ang aking kalamnan. Di ko na ramdam. Sakit mo na, pero tunay lalo mga mata. Sumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaambay. Sana noon pa man ay sinabi na tayo. Hindi na uso ay ito lang ang alam ko. Magkahawak ang ating kumayawalang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na ulitin niya tunay. La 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 la, la la, la la, la la, la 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 la. La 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 la. Kita ka sa isang masin, dilaw ang iyong suot at weekly ay tinahan, may baklaran na panilan mo na iyong maganda. Kasi iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong ngiti, at tao lang na sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, at kailangan pera. Pagdilaw, pambili ka, kamong maganda. Sinanggo Sinanggo Karehas nagawa ng puso. Sinanggo
Tinigil ko na. Okay na yan. Galing. Master, ayan, galing naman ni Master Idol, sabi ni Graphic Motion Dog. Ayan. Ayos na Kapogi. Yan. Happy birthday. Ako'y bababa na. Pinagpawisan ako. Ganda. Exercise, no? Exercise, Master. Oo nga. Ayan, bravo, sabi ni Graphic Motion Dog. Ayan. Si ano yan? Yeah. Si Sir Arthur Chick Barnes. Ayan, si Graphic Motion Dog. Oo nga. Mm. Paano Galing, Kapogi? Kuya Booz. Ayan. Quiz Boo. Ayan. Edward. Kapogi. Salamat, Ayan. salamat, Master, Maraming sa iyong salamat, pagbati Master. at pag-akyat. Pasensya na sa bulabog, ah. Okay Uy, lang, hindi yan. Master. Nabuhayan nga ako ng, ng dugo. Oo nga. Para mga sa kanto nakipag-inuman eh. No? Ay, mga trip ko din mga ganyan eh. Oo nga. Sige Kapogi, ha. Salamat, salamat po, Master. Thank you. Lumikit na ako sa'yo. Have a good day. Sige. Balikan ko na lang pag nakakita kita na. Sige. Okay, sige. Walang problema. Master, Bye. salamat po, Master. Salamat. Okay, no worries, no problem. Welcome. Okay, Kois po, ikaw na. Wala nang Wala choice. Wala na akong choice. Wala na akong choice. Wala na akong singer kundi ikaw na lang. Kaya nga wala nang choice eh. Diyos ko po. Ano gagawin natin ngayon? Magsiset up pa daw si Kiss. So, Oo nga daw. Lord. So, anong Okay lang. gagawin natin? Birthday ko naman. Okay lang na extend Kaya to. nga. Kaya nga. Kaya lang ang problema natin dyan kung kaya nila akong pagtsagaan na ako na lang nandito. Sir Arthur. Akyat ka, Sir Arthur. Akyat ako. Sige. Akyat daw siya. Okay, sige. Hiritin na natin to. Habang inaantay natin si Kiss pati, no? So, Sige. ako'y bahala na kung anong kantayin ka. Sa mga nakikipa dyan, maraming salamat po. Tayo po'y, ayan, birthday naman ng ating Kapogi. So, alright, this is for you guys. Wow. I beat it. You're just too good to be true. Can't take my eyes on you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. But on the way that I stare, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel what I feel, just let me know that it's real. You're just too good to be true. Look, can't take my eyes off you. I need you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay. Oh, let me love you. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay. Oh, let me love you, let me love you. Matulog ka na dyan, oy.
Oh, Lord. Ayun, habang hinihintay natin yung ating, makakasama dito pa sa taas, ako Yan, muna ang may dadali. kasama tayo. Alright, Si sino Arthur Barnes. Welcome natin si Sir Arthur si Bern. Right. Ang landi-landi naman. Kasi alam ko Ayan. makakakit eh. Ang galing! Sandali, Good tapusin ko morning, muna good mic morning. Hmm. Good So evening, first good of all, evening. okay. So first of all, I made it Arthur Chick Barnes kasi nakilala ko si Edward at nagkasama kami. Yes, Mas salamat. magkaibigan na si Arthur Chick Barnes. Okay, so yun. That's the reason why I changed my channel. Alright, so happy birthday, Edward. Babawi na lang ako kung may revenue na yung isang channel ko. Okay lang, Sir Art. Thank you very much. Okay. Yeah. O, ano Siyempre, nangyari kay kay the vlogger? Kasi ako team BG ako sa mga members ko. Naku, dami ninyo, 10. tulog na si The Vlogger kasi may Okay. lakad Ayan, siya thank bukas you sa ng alas 6. pagsama. Si Renel Okay. Santos. Yes, make love shoutout. Mag-shoutout ka muna, Sir Art. Yakoy's Boo, of course, the co-host na gwapo, malandi. Wow. Charot. Ang galing naman. Ang galing naman, no? Parang ayoko na kumanta. Uy, grabe ka Bibit naman. lang ako. Kasi sabihin naman ni Naman. Edward, di ba? Kasi every year naman yung Edward, no? So last sir. year, masaya naman tayo. Last year. Year 2 na to, year 2. Year 2 Salamat na sa to. salamat sa pagsasama sa akin sa birthday ko, year 2 na Oo to. naman, ikaw pa ba? Hindi ko nga alam eh, parang ngayon ko binabalikan yung mga time kung sino ang una ko at sino yung dahilan kung bakit ako nakadikit sa inyong dalawa. Either of the two chances na Through either through you, kaya I nakita ko si remember the Edward. Marianos. The Marianos, met you you. first, Yeah, I have tapos met you. parang, so talagang nag-connect and happy na nangyari yung mga bagay na. I have met you there and then I bring you to my community. Remember? The Marianos. Napadalaw ako sa mga Ilocos. LS ko during that time yung pa-contest. Right, that's correct. Yun. Sir Ben Jack. May kasaraw sa Sir Ben Jack from US. Si Sir Ben Jack. Napakaano yan. Ben Brave Jack Ben one. Jack. si Graphic Motion, but I just made this Arthur Chick Barnes because very important to. Kasi magkilala kami ni Edward talaga, Arthur. Di ba? Kasama tayo sa mga kalokohan. Sa mga viral natin. Tama. Ayun, tuloy, na-demonetize si Arthur Chick. Okay. Kasi Kaya nag-tweet may bangon talaga. yan. Pwede naman bangon pa yan. Wala na daw sabi ni Sir Arthur. Sir Art, wala na. Mayroon pa naman, pero nahihirapan lang ako magbintay ng isa, di ba? So, it's my 3rd time nag-reapply. So, I have to delete everything siguro. And then, reapply again. Madali lang yun. Okay. Pero kung gugustuhin ko. Pero sa ngayon, wag na muna isa lang. Basta tama na yung nandiyan lang si Arthur Chick Barnes. So, di ba? Yan, Hanggang yung mga memorable na mga videos ko na nag-viral. Okay. Ayun. So, ayoko muna i-delete kasi masakit. Pero, Ito na. Meron tayong plan. bisita. Si Malivi, si Kapampangan, Scotland. Yaw na. Inuboy, no? Kapag may umubot ako. Pang-intro. Shout out, happy birthday sa Kapogi. Yes, salamat. Pinaka-pogi sa lahat na, sa buong YT world yan. Yes, nag-iisa ka. Pangalawa si Quiz Boo, pangatlo si Sir Art, syempre. Maganda. Pogi sa lahat. Wala akong kompetensya ngayon. Ako pinakamaganda. Sana. Okay. Wag na natin patagalin si Sir Arthur Chick. Pakantayin natin. Syempre, of course. Alright, so what should I do? Okay. So, Bawal mag-English, Sir Art. Migil ka dyan, ha? Huwag kang ewan dyan. Huwag mo kastorbahin. Tara! Alright, so this is for you, Kapogi. And to all also, happy birthday. I hope you will enjoy this. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. You're my everything. The sun that shines above you makes the bluebirds sing.
the stars that twinkle up in the sky tell me I'm in love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my fingertips. And all the while my head is in a spin. Deep within, I'm in love. You're my everything, and nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything. Forever and a day I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never fear, for I am near. Ito pala yung first na kanta ko, hindi ako nag-vocalization. Hirap pala. Yan, thank you so much sa palakpak. You're my everything. I live upon the land and the sky above. I swim within her ocean sweet and warm. There's no storm, my love. You're my everything. No, nothing really matters. You bring. You're my everything. To see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything. Forever and a day I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never fear, for I am near. When I hold you tight, there's nothing that can harm you in the lonely night. I'll come to you and keep you safe and warm, yet so strong, my love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my fingertips. And all the while my head is in a spin. Deep within, I'm in love. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La la la. La la. Ayan, thank you so much. Instrumental na lang. Ay, sorry. Hindi ako That's my first song for today. I did not sing. All right. Back to you. Thank you, Sir Art. Yan. I-next natin si Kapampangan ni Scotland at magbabati si Kapampangan ni Scotland sa ating manonood. 17 Yan, shoutout na. viewers. Ayan.
Miss So, Hannah Doronio. Shout Miss out. Hannah Doronio, mega shoutout po Miss Hannah Doronio. Kiss. Tao po. Oh my Si God, nag-all Phil. by myself na Oy, lang. Keith. Saan ka na Oy, naman Kiss nagpunta, Kiss. muna. Keith? Pasok na Keith. ng mga Ano ma? Ayan. Ayun. Galing ni Sir Art. Si Phil, BG, mega shoutout my friend. Yan muna. Nasilsin. Mega love shout. Nanonood kasi ng film ang may bahay ko. So, pina-off ko muna. Ayan. Happy birthday again, Soy. Salamat. Try ko lang to ah. If I could choose to live my life, be no it to say. If I choose to hold your hand, be no word to say. Without doubt, without pride, leave the things that seems to weaken us. Without fear, live your lies. Let the magic turn your life around. Oh, could you choose to touch you there? Be to touch me there too. And if you choose to stay with me, spend my life with you. Without thought, without pride, leave the things that seems to weaken us. Without fear, live your lies. Let the magic turn your life around. Oh, to choose to touch you there, touch me there too. If you choose to stay with me, spend my life with you. Without thought, without pride, leave the things that seems to weaken us. Without fear, live your lives. Let the magic turn your life around. More. Medyo malungkot na kanta. More. Siyempre. Diba? Uy, si Sir Art. Isa lang yung kinanta niya, Sir Art. Uy, Parang grabe gusto ka. na eh. Kung sa yung LS, grabe ka banat Kaya nga, siya. more. Diba, Koisbo? Oo. Late ka kasi. Charot pa ako rin. Ngayon ka lang dumating si Art, di ba? Diba, Koisbo? Tusong. Napapagod yung boses ni Koisbo eh. Busy siguro si Sir Arthur kanina. Busy ka no, sir? Ako busy rin ako, pero naka-BG ako, Soy. Naka-BG Nakita kong sumayaw si Apong Renel. Saan ka naka-BG? Naka-BG. Nahuli kita kanina. Saan? Dito. Saan? Dito nga, dito. daw. Bakit?
Okay, Ako so, yung akong opening dito, no? Di ba, Edward? Ay, si Amazing nandyan na, si Sir Betong, akit na. akit na mga Akit yan. singers. Ayan na. Pababa na kami. Sir Betong, celebrity na. Sandali. Yan, under pressure na naman. May artista na naman pumunta. Akit yan, akit yan. Amazing Betong, sumaya, sir. Today's gonna be the day that they not look to you. By now, you should have somehow realized what you got to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Di pala ako makano. Backbeat, the world's on the street, the fire's on your heart is out. I'm sure you heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe you're gonna be the one who saves me. And after all, you're my wonderwall. Today's gonna be the day when I never go back to you. By now you should have somehow realized what you got to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead us there are binding. And all the lights the way are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. I said maybe you're gonna be the one who saves me. And after all, you're my wonderwall. I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. I said maybe you're gonna be the one that saves me. Yeah. Di ba masyado alam lyrics din? You want more, guys? Charot. Nagtago na ako. Yun na yun. GML na ako ngayon. No? Just kasi More. Visit ka, Quiz Ball. Dinobodo lang. Hanggang hindi ko mapanig-tip na si Amazing Betong. Oo. Akit yan. Akit Ah, yan kasi in-invite po kasi si Idol Betong, sabi Yun. niya. Bababa sabi na niya, kayo sige, dito akit. na, mag-ano na kayo, mag-solo-solo show na kayo dyan. Kasi Wag. kahit isang kanta lang. Diba? Wag Diba, kayo. Koisbo? Co-host naman si Koisbo. Kami guest lang kami. Hintayin natin si Idol Betong. Palasong Yun. Pare, mahal mo ako. Sige. Alright. So this is for you, Edward, because you are just only my pare. Hindi kita mahal. Tara! BG na ako. Makikinig ako kay Amazing Betong. Pare, mahal mo raw ako.
Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang lihim na sa akin sasabihin mo? Hindi ako iiwas, di nalalayo sa'yo. Merhaba si Ben. Pare, pag-usapan natin to. Wala namang magbabago sa pagtingin ko sa'yo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa'yo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, nandito lang ako. Nangangako sa'yo, ganun pa rin ikaw ako. Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako. Wala namang magbabago sa pagtingin ko sa'yo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa'yo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Hindi maiilang, lagi mong tandaan. Kaibigan mo ako kailan pa man. Wala namang magbabago sa pagtingin ko sa'yo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa'yo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, kaibigan lang kita. Yan, thank you so much. Ayan, andito na si Idol. Hello! Yes, Idol Betong. Hello, happy birthday. Si Idol. Tita Dance, may love shoutout. No. Hi, Sir Betong. Shoutout sa'yo. Hi, good morning. Idol. Pasensya na po, galing taping at Sa Bubble Gang. oo, simula pa kaninang alas 7. Welcome to Bubble Gang. 7 p.m. pa kami kanina. Hello, Kuya Bu. Oy, Kiss kay yeah. GML na talaga nga. Konti na lang GMA na ha. Munti ka na maging GMA. Kapuso. Actually, my name, sir, is Graphic Motion Loops yan. Yeah, wow, GML, look at that. The graphic. Yeah, keep it up. The graphic. Congratulations. Oy, Chris Beto, I don't know kung natatandaan mo. May babanggitin akong pangyayari. Siguro mga 2 years ago, dumalaw kami ni Joanne Galvez sa set ng taping niyo somewhere in Makati. I am cool. Yes! I got my Oh channel. my God, ikaw yung kasama niya. Ako yung kasama niya nung binisita namin sa set. Yes! Nasa KSA ka Jeddah, nandito na ako. Bumalik na ako sa Jeddah. Nako, assalamualaikum, Mafi. Alaikum salam. Mafi Fulus. Mafi Fulus. Mafi Hadiya, Mafi Akil, Mafi Habibi.
Pag-uwi namin ni Joe. Halal. Kitain namin na ikaw ulit. Meron pa akong natutunan dun eh, parang Intakarman. Yee! Karban. Intakarban. Intakarban. Parang sira ulo ka. Parang sira ka. Ganon. Parang ganon. Grabe. Yeah, nice to meet you again here. Oo nga. Sandali lang po, may tinatawag lang po ako kasi tawag ito, grabe yung taping namin. No? Inabot na ng paano ba? Nagsimula kami ng 7 a.m. call time kahapon. Nakauwi ako ngayon mga 1:15. So tapos naligo. Kaya ganito yung tsura ko, naligo na. Kasi alam niyo naman, pag galing taping, kailangan bago umuwi, ligo talaga agad. Kasi nga... Kapit-bahay mo lang naman yung kondo mo. Ha? Sa likod ko lang. Sa likod ka lang, di ba? Salamat Medyo malapit lang naman. Medyo Lapit malapit. lang. Kasi Sergeant Esguerra lang ako, tapos GMA. Pero syempre, Edward, happy birthday! Yes, Idol, salamat po Idol Betong at pinuntahan niyo po ako. Salamat. Akala ko hindi ka na pupunta kasi kanina po magsasalan talaga ako kanina. Ano talaga Buti na kanina? lang. Sabi ko nga sa'yo talagang, dire-diretso talaga. Hindi ako nagrereklamo. Thankful talaga kami sa trabaho, syempre, di ba? Yes, pero, amen. alam mo yung panag-taping kami, yung panagma-my day ako, ibig sabihin, doon lang yung time na pwede akong makagawa ng video. So after that, salang, tapos pagkatapos ng bihis, kabisado, dire-diretso talaga. Tapos yung pahinga mo na lang, actually yung lunch ko pati dinner, itinulog ko na lang talaga. Sobrang tinulog ko na lang. So pag hindi kami nakasalang, doon ako kumakain, pasimple. Kaya yun talagang sobrang ganun talaga yung routine na. Kaya ito, nakapambahay na ako. Pasensya na, Edward, mukhang hindi na, mukhang nanggigitata na, no? Hindi naman, grabe. Nanggigitata ang itsura ko. Okay lang yan, Idol. Okay lang po yan. Kasi ano naman, at least nakapunta po kayo. Pero tumatawa talaga ako dito, ha? Amazing, Beto. Ano po? Idol, amazing. Napapakilala ko pala sa iyo yung mga bisita ko, si Koisbu, si Graphic Motion Look, at saka si Kapampangan Scotland. Nakita mo na to yung kay Apon Julie Flores dati yung kumanta na sabi mo gwapo. Ayan, siya yan. Si Kapampangan Scotland. Ay, talaga. Bakit? Pasensya na po, naka-off cam. Sira yung camera. Akala ko po nag-transform po kayo sa Planet of the Apes. Ganyan din ang itsura ko. Ayan. Pero siyempre, si Tita Dens, nagpa-member si Tita Dens. Salamat. Tapos siyempre, sino pa yung mga nandito? Of course, batiin natin si Nightbot. I miss you. Alam mo, di ba, parang lahat pwede kang iwan. Si Nightbot talagang ayot sa gusto mo, nandyan lang talaga siya. Nightbot na minsan napaka-stricto, sensitive. Sensitive yan sa lahat ng nakilala ko, yung pinaka-sensitive si Nightbot, no? Parang naglagay ka lang ng mga napakadami. Totoo yan. Totoo yan, Idol. My goodness, nandito si The Vlogger Wannabe. Patulugin mo na yan, Idol. Dapat natutulog na yan ngayon. Oo nga. Nasaan po ba siya? Nasa Pilipinas lang. Paranaque yata yan. Akala ko nasa ibang bansa. Ayan. Hi, The Vlogger Wannabe. Of course, si Edson. Si Senyorita Vina TV. Yeah. Ayan. At sa grabe, parang ilan po ba tayo? 8 million, no? 8 million ba tayo ngayon? Opo. 12 million. Oh, wow, look at that. 12 million. Wow. Maasenso na. Oo. Yun. Si Edward kasi isa yan sa mga talagang mga last year pa, Idol. Di ba last year pa, Idol, nung natatandaan mo nung umakyat po ako sa inyo, di ba? Yes. 2,000 pa lang ako noon, 2,000 pa lang ako noon, di ba? Wow, pero ngayon iba ka na, Edward, nakakaluwag-luwag ka na, Edward, ha? Napakaganda. Ukis, Betong, pautang nga ako ng banana sa bahay mo. Mamili laki ng banana niya. 36,700. Laki ng banana niya. 39,000. Apple ka naman. Halika na. Bigyan mo na sa amin. Kung pwede lang talaga magpautang talaga ako.
Ayan. Pwede So, naman. tawag dito, Transfer. ano talaga? Alam mo naman talagang ano yun eh, ilang, ano talaga tawag ito, Tiyaga. dugot, paano You ba? have to Dugot gain, yeah. pawis You have to talaga, parang gain. dugot pawis kasi talagang, alam You mo have Kuya to work Butch, hard for your channel. Tama po. yes, alam nyo guys, ako talagang, ayan, pati sa Kumu, ayan, sa The Vlogger. Alam mo guys, talagang sobrang kailangan nyo talagang mag-effort talaga, extra effort. Kasi kaka 1 year lang ng, ng YouTube channel ko. At syempre that time na nagsimula ako, that was pandemic, no? Pandemic last year. 2020 pa pala. I think July. Kasi nga sa encouragement sa amin ni Kuya Bitoy na na mag-vlog talaga. Kasi Michael P. yes. Si Kuya Bitoy kasi talaga, siya yung taga-push sa amin, o mag-vlog kayo, mag-ganyan. So, syempre ang fear ko is, syempre, kumbaga compared sa ibang artista, hindi man talaga ako yung talagang nag-vlog ako. Kumbaga, mag-smile ako ng ganyan, tipong ang dami ng subscribers. Ako kahit na mag-smile ako, mayak hindi pa rin talaga dumami ang subscribers sa mga panahon na yun. So, parang kailangan ko talaga umakyat sa iba't ibang LS. Minsan parang akala nila charot-charot, parang hindi ako yun. Kasi hindi sila naniniwala na ako yun. Ang dami. Yung ko tagang bawat makita ko kahit na 3 lang o tipong 5 o 10 lang, inaakitan ko hanggang sa maniwala talaga sila na ako si Betong. Kasi akala talaga nila parang lang, charot-charot. Sabi ko, hindi po. Parang, so nung nakilala nila ako, nalaman. So, unti-unting dumami yung Iba-follow ka mga talaga. bananas natin hanggang sa ang di ko talaga pa nagagawa talaga makipag-collab talaga. So lahat ng mga vlog ko talaga is kung ano yung mga nasa phone ko ng mga dating biyahe, dating mga events. So wala pa taga akong time na makipag-collab na alam mo yung prank, ang gusto kong gawin yung mag-prank, pero hindi ko talaga nagagawa pa. So hanggang sa may nakilala akong grupo, yung The Besties, yung taga yung tumulong talaga sa akin na mag-monetize, makuha yung 1,000 bananas hanggang 4,000 watch hours, hanggang sa unti-unti, hanggang sa pwede na ako mag-join membership button, yun na. So at least kaya paano meron tayong Team Amazing. Alam nyo kung magkano lang, 49 pesos lang guys, para kayong nagpa-load lang talaga. Parang isa na yata ako sa pinakamura po talaga na na membership button. Tapos yun, may Team Amazing kaming GC. Tapos pag naka-live ako, i-flex ko yung bahay nila. So ako po yung nananawagan at naglalambing po at nagmamakaawa po. Baka gusto nyo pong magpa-member po. Connected ka ba? Guys. Please, Betong. Connected ka ba? Sir Betong, kakadikit ko po sa inyo. Pakibalik po Kanina ba? Si si Kiss ko yan, si Kapampangan. Nag-iwan po ako ng bakas, Sir Betong Ang lakas naman ito. Audio mo. Malakas ba? Hindi naririnig dito. Medyo. Malakas ba? Sorry. Malakas ang volume. Yan. Soy. Senyorita B, hindi po ako si Bentong. Oo, Betong yan. Betong po, hindi po Bentong. Ayan po, nakita niyo po ba ito? Sumalami po. Hey, senyorita, mag-umayos ka. Senyorita. Ayan. Sinong dumikit sa akin? Si ano? Ako, dumikit na ako sa'yo. Pikit po sa'yo ata. Kakadikit po sa inyo. Joke lang. Anong pangalan po? Mabalikan na. Lolo ka. Ayan tuloy. Nagbakas na. Walang bakas. Nagbibiro lang ako, sir. Okay lang. Basta, Si Kapampangan in Scotland. Malakas pa ba, Sir Art, yung audio ko? Medyo. Medyo. Yan. Okay na? Scotland. Kapampangan in Scotland. Okay na yan. Okay na. Okay na. Wow, look at that. Kapampangan in Scotland. Look at that, Kung makita nyo, wala pang... Wow, look at that. The accent of para maging legit, amazing Betong sumayaba. Bago dikitan, panonoorin ko muna syempre ang kanyang... Wow. Yan. Thank you, sir. Yan si Idol. Panonoorin muna natin. Maiksi lang yan, Sir Betong. Ano lang yan, 1 minute. Yung pong 20 minutes. Paulo ka din. Joke po. Babalik ka, manonood muna. Salamat. Bago talaga dumikit, panoorin muna kasi... Tama. Panoorin, tapos... Napaka-humble niyo po, Sir Betong. Mabait yan si Betong. Mabait yan si Sir Betong. Ang nangyayari po kasi minsan, pag kunyari dikit ka kaagad, tapos hindi mo pinanood, tapos hindi ka nagbakas, hindi ka nagkalembang, o tipo nagtamsak. So kahit pa paano,
ano yun eh, pagkagising mo, lagas. Alam na alam mo. Alam na alam. Oo. Nasa Naglalagas din pala kayo, Sir Idol Betong. Nalalagasan ka rin ba? Nalalagasan ka pa rin ba? Oo. Ang dami. Oh? Minsan nga may time na, ano yun, naka 1,000, hindi lang saging ha, pati watch hours. Yung tipo naka 4,000 watch hours ka na, bumalik na naman sa 3,500. Hala, ano ba yung 3,500? 500. Yung parang abot mo na yung, ito na yung pangarap mo, nakaganyan ka na, oh. Bilang nung nalaglag ka uli talaga. Nalaglag ka uli. So ganun talaga guys. Baka pinlay all ka siguro, ano, sir. Pa? Baka pinlay all ka siguro. Oh, baka nga. Baka Hindi. pinlay all. Oo, Huwag ka nang gumawa ng playlist. Huwag ka nang gumawa ng playlist pag ganyan. Oh, si Senyorita Bina. Senyorita Bina, Sir Betong, pabalik din po. Yun din po. Demanding kayo. Ulo ito mga to. Balikan ko. Actually, Sir Betong, nagja-joke lang kami. Oo nga. Na-overwhelm kami sa iyo. Pero sir, magdidikit talaga ako sa iyo kahit na wala lang balik. Kaya basta ako si naman. graphic motion. Magkikita siguro tayo sir sa sa mga Sing for a Cause, yung kay Nagbabalik yan si Idol Betong, nagbabalik po yan. Si Idol. Di ba, Sir? Nagbabalik din po. Nagbabalik din po ako ng nagbabalik din po ako ng pagmamahal. Wow. Yan ang mga term. O, di ba? Sino yung binibigita? Oh, senyorita, ang pure team naman. Ayun o. Budol yan si Senyorita. Budol yan. Ako, Betong, sinasabi ko talaga sa'yo. Budol yan. Time to get going. Mega shoutout sa'yo. Ako, screenshot ko yung bakas ni Sir Betong. Yung comments niya ay are turned off. Aba, bakit? Ayaw niya magpa-comment. Budol nga kasi. Ibang video, sir. Yung may walang... Ayan na, so, ayan na, senyorita, ha? Sir, balikan mo kami, sir. Magbakas ka dun, sir, para screenshot namin. Ayan. Pulpak na, pulpak, ha? Pulpak. Happy ka na. Di ba? Pulpak yan, senyorita, ha? Mag-join button ka, ha? Alam mo. Senyorita, ha? Senyorita, abangan, hintayin ko talaga yung pag-join membership ko, kundi abangan kita sa kanto talaga. Oo. 50 Alam mo, lang yan kay Idol Betong, 50 lang. Tapos ito pa guys, pag nagpapa-price ako, di ba nagpapa-GCash kasi ako pag naka-live ako. Ang premium ng Team Amazing, syempre mas malaki kaysa sa mga hindi Team Amazing. Ang premium 50. So tumubo ka pa ng piso pag nanalo ka talaga. So isa ka. Oo. San ka pa may. Uy, na-miss ko kasi yung pambili yung tusok-tusok sa labas sa studio. Yun yung banding natin nakaraan. Oo, yes, yung yung sa studio na yun. Ano nga ulit yung fishball, may hotdog, fishball, may hotdog, squidballs. Ay, sarap na gutom. 50 may ganun ka na. Kuya, Quizbo, maghanap muna ako, bye. Ikuha mo ako, extra sauce. Oo, ang sarap nun. Nakamiss kasi Pinas. Ngayon kasi parang ang hirap magkakakain ngayon ng ganyan ngayon sa panahon dito. Tama po. Kahit na pero Idol Betong, naalala ko yung trending mo, di ba, dati kay Alden. Panood ko yun, ha? Doon ka nag-click. Nakita ko kasi yung umalngal siya doon, ayaw niya maniwalang si Alden yun. Alden, ikaw ba yan, Alden? Hindi kasi ganito guys, siyempre, kami naman po ni Alden talagang magkatrabaho talaga, di ba? Parang meron kami mga shows, ako pa yung naging co-host niya sa center stage. So talagang masasabi ko na isa siya sa mga talagang close ko sa showbiz. Pero hindi kami friends sa FB. Yun lang. Friends kami sa IG, sa Instagram. Yun, pero sa Viber, mag-friends din kami. Pero never kaming parang, kasi di ba may mga ganong friends tayo na kakilala mo pero hindi kayo magkaibigan sa Facebook. So, nung time na umakyat siya dun sa live selling ko, akala ko nag-chacharot-charot kasi marami kasi sa live selling na yun ang bibiro. Join minor, nagjo-join minor yung nang-trip lang na kunyari 5 May. Tapos pag pinaalala mo na, kailan niyo po kukunin yung 5? Biglang sasabihin, it's a prank. Yung parang ganun. Parang mga budol. Ang tawag doon, budol. Ako, may naniningil sa baba. Sir Betong. Sir Idol Betong, may naniningil sa baba. May naniningil sa baba. Renel Santos. Matagal na akong dito. Pero Bentong na naman. Hindi ikaw yung dinikitan niya kasi Bentong. Ako, hindi si Bentong yan. Si Betong. Si Betong yung dinikitan natin.
hangga't hindi maayos ni Renel Santos, I'm so sorry. Naku, Diyos ko. Yun yung Tama, ano ko dyan, tama. ano. Tama. Bentong, sino si Mali yan, Bentong? Ronel Santos. Sino si Bentong? Hindi namin kilala yun. Nasa may pamalo ko dito. Apong Renel, ayusin mo. Ay, chichinilasan ka na ko, Diyos ko po. Akyat ka ulit dito, oh. Pakimain lang, Chichinelas ka. pakimain. Oh, my. Renel, Ayun. hindi ako si Bentong. Ay, ilang beses Bentong nang, lang po, di ba, Idol Betong, ilang beses ka nang tinawag na Bentong, di ba? Ilang beses Oo, na, di ba madami dati? na. Hindi kasi Oo. naiintindihan ko naman na si Tatay Yes, Sir Bentong, Betong, sorry daw. yung Love you. yung assistant, parang siya yung naging assistant ni Kuya Will ni Kuya Si Will. Kuya Will, oo. So, syempre, siya talaga yung nauna dun sa pangalan. Kaya lang, yun nga, nung naging Betong, nung ginamit ko na yung screen name ko as Betong, kasi totoo ko pong pangalan kasi Alberto. So, Betong, parang pinangalan sa akin. So, parang every time na palaging sumusobra sa N. So, nagiging Bentong. Sinasabi ko nga, parang di ba pa nagtatawagan tayo, Be. So, palaging ganun, hindi Ben, kundi Be. Tapos, para palagi nyo maalala, sabihin nyo, Betlog, yung Betlog. So, para Betlog. So, yun nga. Masanay pa naman yan sa itlog. Oo, di ba? Betlog. Di ba? Ayan. Ay, Idol Betong, kumusta naman po yung showbiz nyong career po ngayon? Kumusta naman po? Ay, very happy and very thankful kasi at least kahit paano nandiyan pa rin ang bubble gang. Tama. 25 years na ang bubble gang. Wow. And then ngayon meron tayong kasama ako naging sidekick ako, sobrang thankful ako. Sidekick ako ni Senator Bong Revilla sa Agiman. Tama. Wow. So, ko doon, action talaga action, mahawak ka ng baril. Maganda action talaga. Oo, ay nako. Pati sobrang very supportive ni isa sa pinaka isa sa pinaka mabait siguro at walang ka-ere-ere talaga nakatrabaho sa Senator Bong. Walang charot-charot guys, walang charot-charot. Yung tipong parang syempre sa umpisa para akong na-starstruck kasi syempre grabe Senator. Tapos action star, napapanood ko, tapos kausap mo na ngayon, parang yung unang eksena namin, halos maihi talaga ako sa Oo. Pero siya yung nag-encourage na, dapat ganito dapat ganito yung delivery mo, ganito. Parang, wow, galing naman ng Senator. Tapos, pag nagawa mo na maayos, hindi siya maramot na mag-compliment. Sasabihin niya na, alam mo, kakatawa ka doon na, wow, Senator, salamat po. Ito po 20, inabot ako ng 20. Joke lang. Uy, laki nun, 20 mil. 20 mil, Hindi, pesos po, 20 pesos, 20 pesos. Hindi siguro, 60 pa. O, senador yung 20 Hindi, pesos. ako po nag-abot. Okay. Ito po yung 20. Kasi nag-compliment pala, no? Tapos Biniro mo siya. Sabi sa akin ni Senator, hanggang saan naabot ang 20 mo? Meron commercial niya na, saan aabot ang 20 mo? Kaya yun, so sobrang happy kasi alam mo yun, despite na nagkaroon ng pandemic, alam niyo naman, isa sa mga na-apektuhan din kami din sa mundo ng showbiz, na-stop ang taping, na-stop ang studio. So lahat kami, siguro almost a year, palagi kaming work from home, as in shoot from home. As in palagi kami naka-zoom. Parang Idol, shoutout. Opo, Idol, shoutout mo po daw si Rico Ruel. Idol din yan, magaling kumanta. Oh my God! Si Rico Ruelo. Rico! Boses. Ang mukha niyo. Ang nawawalang kapatid. Si Rico! Ayos. Bakit nandiyan ka ngayon? Yan, ni Ray Valera. Idol din namin yan. Ay, galing yan, Sir. Idol Betong. Galing yan si Sir. Hindi si Rico yan Oh my God! Rico yan. Bakit nadulat ka kasi akala ko si Rico yan. Tapos namin agad din, Rico! Hindi ko akalain na dito ko makikita si Rico. Ano ba yun? Sino ba ito? Ang galing talaga ng facial expression.
Sino ito? Oh, Sino ito si Rico? galing niya, singer yan. Ano, Idol Betong singer Aba, po yan. Kaboses niya, no? Ni Ray Freddy, Valera. Ray Valera. Freddy Aguilar or Ray Valera. Basta sa akin, Ray Valera talaga. Walang kapalit. Ang galing niya talaga. Aba, kailangan marinig muna yung boses ni Rico Ruelo. Akyat kayo ulit po. Pero ang ganda ng Rico. boses nyo, Sir Beto, na narinig ko nung nasa car ako. Sample Ang ganda po. ng boses Ayan. nyo. Bumibirit din kayo. Sample. Ako di ko pa narinig si Betong talaga. Nasa car ako noon. Narinig ko Sample nga. sila dalawa ni Apo Okay, Julie. Edward, ikaw ng host, ikaw na yung mag-introduce. Ladies and gentlemen, parang gano'n. Sandali lang po kasi kailangan ko lumipat. Kailangan ko lumipat ng set. Kasi, Hindi mo lang, sir. Ikaw naman. Bahala ikaw. Ikaw bahala. Ikaw ngayon ang guest. sige, tingnan natin kung kaya. Ayun, Ganda ng na-pressure boses nyo, guys. Yes. Sige, Ano mag-mute bang na gusto kami, niyong sir. kanta? Anong gusto niyong kanta, guys? O, ikaw, Kapampangan. Kahit ano, kasi kahit ikaw ang ano. alam. Yung Versace, ano pa? Ay, Idol Betong, alam niyo po ba yung yung Ojo Kaluguranda ka? Alam mo po ba yung Ojo Kaluguranda ka? Pwede rin, kahit Ojo ano. Kaluguranda ka? Hindi ko alam. Hindi ko Ay, alam. hindi. Nadali ka, Edward. O, happy birthday, Edward. Okay lang yan, okay lang. Naintindihan ko naman si Idol Bet. Ang galing Hindi, niya. ito lang. Kakanta na lang ako ng Siya na lang pipili. Yan. Siya na pipili. Nagtanong Yung pa special ako, para hindi ako kay- din pala masusunod. Syempre. Yan guys, pamay na lang kayo dyan guys kung ready na. Baba ko yung bahay ni ni Idol Beto. Remind Pakikitan. nyo guys, dikitan nyo talaga Sir Beto. Sige guys, mag-vocalize muna ako guys. Kasi part dapat yung vocalization. Sige. Wala ng boses. Ay, totoo yan. Gano'n nag-vocalization. Natutunan ko to kay Jonalyn. Si Jonalyn Biray. Si Jonalyn Biray. Isa katabi ko siya, kumaka siya. Uy, ano nangyari dito? Sabi niya, Kuya, sorry kuya, nagbo-vocalize ako. So, ginagawa ko. Sige, ito na guys. This is my Edward, I hope you're gonna like this song. Of course. Yes. Sige po. Quiz Boo, GML, and Thank you. Sige po. Yeah. okay, let's drink first. Let's drink because this is very important. And the vocalization, the voice, and everything. Nagmumug. Ito na po. Wait lang. Okay ba? Okay ba yung dating? Smooth lang. My toes, my knees, my shoulder, my head, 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 baby. Amazing. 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 Napakaganda. Galing. Diba? Hindi, Sabi ni joke Quiz lang. Boo. Sabi nung iba, parang nakatawa. Natawa si Sir Rico. Ayan. On My the way sa work na siya kasi dapat Ayan. akit sana siya ulit. Ito na, sige, kakantayin ko lang to. Ayan, may narinig background na nyo, talaga, sir. Totoo na. Yung Totoo na totoo to. po. Totoo na Sige, talaga. sige. Sino po rito yung mga dumating ba sa point na in love kayo, but then hindi naging okay? Sorry. Edward, sagot Yeah, mo yan. may shoutout sa idea. Benjak, may shoutout. Yung host ang sasagot niyan. Kailangan nyo mag-move on, pero Quiz Boo, ala. Uy, magtubig ka, oy. kailangan nyo Ako mag-move on. inatake dito, yari ka. Kailangan nyo mag-move on, pero parang hindi pa rin completely na naka-move on kayo. Ano yung mukha? Sakit. So, this song is for all of you. So, nakakaranas po nun. Uy, sandali. Tignan nyo kung naririnig nyo. Naririnig nyo?
Naririnig niyo ba? Mahina. Mahina Naka-VA ka po, ba sir or mahina. ano lang, yung background lang? Ayan. Yeah, Yan. that's fine, Okay na that's po fine. yan. Mahina? Yeah. Okay Parang na po, ano okay lang, na. recording, parang gano'n. So, parang dyan. But that's fine, I think. So, no friend of ours today, she asks about you. I didn't quite know what to say. Heard you've been making the rounds round here, while I've been trying to make tears disappear. Now I'm almost over you. I've almost shook these blues. So when you come back around, after painting the town, you'll see I'm almost over you. Okay lang po ba? Okay lang po yung sound at yung boses? You're such a sly one with your cold heart. Maybe leaving can be easy. Sandali lang guys, parang nahirapan ako. Guys, kukunin ko lang yung ano ko ha. Paano ba? Guys, can you give me one moment in time? Yung totoo. Lilipat lang ako. Mag-BB8 ka pa. Sige, we'll wait for you guys. Hindi naman Sige, idol. pero lilipat po ako sa laptop para mas maganda yung... Sige. Mas maganda. Oo, sige. Balik ako guys, babalik ako. Sure. Ganda ng boses. Yung totoo, Sige sir, po, baka di ka idol. na bumalik. Yan lang muna. Babalik i-ano yan. mo lang, i-mute mo lang. Babalik si Idol Beto. Baka bubudulin tayo ni Sir Beto. Baka di na babalik. Hindi. Diba guys, ang ganda ng boses. Sir Rico, akyat ka dito ulit. Makausap ko si... Ay, Betong. Sige po. Sige po. Okay. Hintayin namin. Ayan. Ay, Wala ikaw na, pang Edward. effects yun, no? Ang ganda ng boses. Galing, no? Diba? Ano tawag dito? Apo Edward. Apo Edward. Artista ka pala, Quiz Ball. Grabe ka, ano? Anong screen name mo dati? Artista yan. Si Hindi ako artista. Ay, bakit kayo magkasama? PA or ano? Kaya nga. Mga Hindi, production? binisita namin siya sa set. Siguro, nag-ano ka rin, No. kasama ka rin sa mga sidekick dyan. Siyempre. Hindi siyang Yung lead totoo, ano actor. bang dating extra ako sa Bubble Gang. Yung mga nag-uusap sa Bubble Gang. Tapos naging tambay din ako sa GCASH. Kasi nakikita ko minsan yung skin mo talaga, artistahin talaga. Alam mo, Hindi rin. nabibg ako, di ba? Artista talaga to siguro. Porcelanang skin ni Quiz Ball. Oh, yes. At saka yung mga style niya ba? Yung Kutis mga porcelain. hilig ko minsan sa mga live niya. Naku, artista to. Sabi ko. Akyat na kayo guys. Akyat na kayo habang wala pa si ano. Shoutout, no? Akyat na kayo. LG, salamat ha. Juan Alberto. Ayan. Happy birthday. Guys, like and share nyo kasi babalik pa si Sir Bentong. Ako bababa na sa may end din yung iyo. Ayusin mo, Kiss. Betong nga without Betong end. nga, sorry. Betong. Oy, yung kanina sinasakyan ko lang nung sinabi kong balikan ko. Ano yun? Para kasi si comedian, di ba? Pero ang galing niya sumakay, no? Galing. Ay, Taas ka ng bubble gang kung hindi ka magaling. O, di ba? Dapat mabilis ka dapat sa pick-up. Mabilis, oh. Ganun yun. Hindi, kumbaga ano yan eh. Tawag dito, kumbaga, kalinya yan. Yan ang mga sumusunod sa yapak ni idol natin na AKA, sabi nila kamukha ko daw. Tanong nyo nga sa kanya, kamukha ko daw si Bitoy. Tara, sino ba? Oo, kamukha mo. Si Bitoy, si Michael B. Oo, kamukha mo si Hindi, Bitoy. wapo ka naman doon. Uy, wag kang ganyan. Medyo over ka doon. Ano ka ba? Sa showbiz ako dati, no? Medyo over ka sa si kanya. Michael B, hindi naman. Sinasabi ko nga kung kamukha ko nga. Kasi nakakaya naman. OFW channel. Nag-shoutout sa'yo. Hindi ko naman di ba? Iba naman yung ano mo, sexy ka. Parang nasa ano ka, nasa sexy photos, mga ganyan-ganyan yung linya mo. Iba naman yung sa kanya, comedy. Paniwala ka pag yung mga, alam mo yung mga tipong tipong lip-sync, ganyan. Pero mukha lang talaga. Magaling sumipat si Sir Art sa mga ganyan. So, maniwala ka. Magaling ako sa mag-scout ng mga talent. Ano ba? Yung ganyan. Uy, kasalanan ko pa. Nandito nakikinig si Betong. Uy, Quiz Betong
Peace Pero kami kilala ni mo silang lahat, Idol Bitoy. Boys? Kilala mo lahat yung mga sa ano, sa bubble Cast gum? ng Na-meet mo bubble lahat gum. sila? Hindi, all times ng ano ng tawag dito, pioneer ng bubble gum. Tagal na Si nun. Betong Extra din. lang naman ako. 25 na, During kasama Eh, sila sabi niya 25 that years time mo wala lang na. pa si pumunta Betong. ka ron? Wala pa si Betong that time. Marami Early pala kayong 2000. tanong, dapat kanina Early nagtanong kayo. 2000. Si si Idol Betong nakilala siya sa ano, sa Survivor ba 'yun? Nanalo siya ng hindi ko Siya yung nagkakamali, 4 runner. million. Nanalo siya ng 4 Wow! million 'yan, Mangingi si tayo ng Idol balato, Betong. guys. Reality show Ayan, si nandiyan na, Betong. umakyat na, ayan na. Ayan na. Okay. Sige, so ladies and gentlemen, please welcome again. Welcome back. Makikibalato tayo kay Sir Idol Betong. Sige. Idol Betong, makikibalato po kami. Asan yung 4 million mo, Inakyat mo Idol na ba? Betong? Ayan, nandiyan na. Binaba ko na yung hagdan. Aakyat na siya. Oy, sandali. Yun pala, naputol yung usapan. Alam niyo ng Sige oras. po. Diretso lang. Yung oras dito. Hindi, timing I need to go. Ay, ito na. O Ito sige na. po. It's Paalam ko na welcome. Edward, Kami na Ito lang na. tatawa dito. Ayan. Hey! Yun, ha? Hey! Hey! Hey ka rin! Eh, grabe narinig ko yun, ha? Guys, Oy, peace tayo, Idol si Bitoy, ha? Wala akong 10 years ago pa po ako nanalo. Sigurado po naubos. Ay, oo, Idol Betong, makikibalato ako, 10 years. Idol. 10 years na po yun. Ano po, wala. Natira, konti na lang siyempre. Talaga naman. Ay, yung pader niya, naginto yung Biro pader. lang, Idol Betong. Hindi, joke lang po. Hindi, ano pala guys, kasi ang dami ko alam niyo po kasi guys, nung nanalo po sa Survivor, talagang siyempre sobrang thankful tayo doon, no? Thank you, Lord. Pero, ang dami namin binayaran doon. SSA sa bahay. Yung utang ko sa Citibank na ilang years na. Grabe. Tapos yung amilyar, ang dami amilyar. Mga basta kung anong mga amilyar, basta purong parang kung ano halo-halo taga SSS. Ang hirap talaga. Pero syempre, sobrang thankful tayo kasi syempre yung pati hindi po 4 million, 3 million lang po abonan. Ay, 3 million lang. Nag-abon pa. Abonan. Ganun po siya. Galing. So, yung pero syempre, sobrang thankful tayo. And that was 10 years ago. As in, yung 10 years ago po is February 10 of this year. Yun po yung 10 years ago. Kaya, sobrang memorable at hindi ko inasahan. And after po nung Survivor na iyan, nagbukas ng opportunities na mapasama po ako sa Bubble Gang. So, ibig sabihin guys, 10 years na rin po ako sa Bubble Gang! Thank you, Lord! Happy 10 years! Oo nga, no? Pag-iisipin mo yung... No? Oo, grabe, no? Isipin mo, Siya itsura. na papalit kay Bitoy. Papalitin ko. Oy, hindi! Huwag! Nag-iisa lang ako, kuya. Nag-iisa sa'yo dati, di ba? Oo, nag-iisa lang si Kuya Bitoy. At wala talagang makakatulad kay Kuya. Ayan. Inom lang tayo. Wala na ba si Ogie Alcacid doon? Or doon pa? Opo, nasa Channel 2 na po siya. Nasa Channel 2 na po. Nakikita ko sa Bigo. Yan, may mga show siya. Yes, sa Bigo. Nasa Bigo sila. Galing niya kumanta pa rin. Ako naman po, nasa Kumu. Nasa Kumu Kumu naman po ako. Ayan. So sige guys, ito na pong aking aawitin bago pong wala ang aking boses. Oy, Chris Betong, bago ka kumanta ako ay magpapasalamat sa'yo at umakyat ka at na-meet kita ulit. Wala naman. Walang problema po. Kailangan ko nang bumaba kasi may curfew dito sa bahay. Ay, talaga? Ayun, naku. Sige. Yeah, Sige. tulog na kasi. Kuya, pakinggan mo muna tong kanta ko bago ko bumaba. Sige. Ha? Sige. Alright. Sige, ito na. Ito na po, guys. Covers PH. Happy birthday, Edward. Ito na po, mga kaibigan. I saw an old friend of ours today. She asks about you. I didn't quite know what to say. Heard you've been making the rounds round here. While I've been trying to make tears disappear, now I'm almost over
Mag-scout ng mga talent. So when you come back around, after painting the town, you see I'm almost over you. You're such a sly one with your cold, cold heart. Baby, leaving came easy, but it tore me apart. Time heals all wounds, they say, and I should know, 'cause it seems like forever, but I'm letting you go. Now I'm almost over you. I've almost shook these blues. So when you come back around, after painting the town, you see I'm almost over you. I can forgive you, and soon I'll forget all my shattered dreams. Although you left me with nothing to show, full of misery. Now I'm almost over you. I've almost shook these blues. So when you come back around, after painting the town, you see I'm almost over you. When you come back around, after painting the town, you see I'm almost over you. Thank you very much. Maraming salamat po. Hanger talaga. Wow. Hanger Wow is na wow. galing, galing. At Diba? dahil dyan, Season yun, Idol ah. Beto, meron pong nagpalipad, si Kapampangan, Oo nga. Scotland, at saka Grabe. si Korean friend natin, si Osamin. At salamat, thank you. Kapampangan in Scotland and yeah. Osamin. Osamin. Asamin. Si Osamin. Osamin. Lungkot-lungkot. Korea. Osamin. Anyong seyo. Anyong lupa. Anyong langit. Anyong dagat. Pasensya na po kayo, ha. At like sabi ni Time to Get Going, like a big bird singing. Ano pa ba ibig sabihin? Malaki po akong ibon. Malaki po akong ibon po, no? Ayan. Sir, hala, si Senyorita Bentong pa rin. Ano ba yun? Senyorita. Senyorita, video greeting po. Being more. Wala natin. Baklatan mo yan, ako is Betong. Sumuko na kayo! Sumuko na kayo, napapaligiran na namin kayo! Ade ko dyan. Shout out Rico, Sir Rico Ruelo. Three Kings. Galit. Three Kings channel. Senyorita, ano pong nababasa po ninyo? Amazing Betong. Betong. May nakikita ho ba kayo sa gitna po ng E at T na hindi ko po nakikita? Pangirin mo na yan. Pamain mo na yan, sir, para ma-remind siya. B-E-T-O-N-G. B-E-T-O-N-G. Ito po, B-E-T, dalawa na po ito, ha? B-E-T-O-N-G. Betong. Itong si Senyorita nasa ibang LS siguro nag-ano.
Visit eh. Remind mo na yun. Bibigay na, giveaway na ni Sir yun. Yeah. Sige po, bahala ka. Aba, parang ikaw pa ang galit. Ikaw pa ang nagalit, senyorita, ha? Uy, umayos ka, Bina. Sinasabi ko sa'yo, baklasin na yan. Senyorita, ha? Naku, bawiin ko nga yung... Ansab mo na, Sir. Yan. Idol, Yan na, guys. kilala ko yan, Idol. Si Senyorita, kilala ko po yan. Shoutout ko lang, 3 Kings Chanel. May galap shoutout daw sa'yo, Kuya Beto. 3 Kings. Asan po siya? Ayan, 3 Kings. Hello, 3 Kings Chanel. 3 Kings Channel. Yan si Juan, yan si pala sa Tiwan. Put Juan, sige sana sa Iwan. Put your channel up. I haven't seen it. Sino po? Put your channel. Ibaba mo daw. Anong channel? Galing mo mag-islang talaga. Galing mo mag-English, Koy. Galing. Me? Yeah. Me? Are you talking about me? Are you talking about me? Yeah. Wow. Oh my goodness. Oh my goodness. How do you do that? How do you do that? What? Nakatulog. Finish. It's just a matter of practicing. It's just a matter of practice. I believe in the saying that practice makes perfect. Yeah. Just like was my daddy and my mommy. My daddy, my mommy, my daddy and my mommy. My daddy, my mommy, my brother, my sister. How do you brush your teeth? So that is yeah. Wala bet my cow and blow haze and Oh my hey God, brother, that's what you one. doing, brother? Yeah. What you doing is the meaning of layers, Niga. Galing. like a native English speaker. Wow. Sir Betong, sige po, few minutes lang po, naka-ready na po SS ko. Ano ba yung sinasabi? Ano ba yung nanay senyorita? Di, ano po yan, screenshot. Ano pa sasabihin ko sa kanya? Tama, kasi may first monetized channel siya. Senyorita TV, subukan na, napagpiligiran na namin kayo. Greetings. Sige, ayan na. Ready ka na ba? Hindi, congratulatory message daw, Kuya Beto. Okay na ba ito nakasando ko? Parang hindi Kasi kukunin niyo tong tape na to. So, magkukuya James pa. Wow, galing. O, di ba? Hindi nakaka-artista. Sandali lang, ha? Senyorita, palipad ka raw. Senyorita, abangan namin palipad mo sa channel niyan, ha? Uy, magpa-member ka, senyorita, magpa-member ka. Naku naman, abang ka sa kanila. Kaya ka na lang, ha? Mura lang, 50 lang, guys. Juan pala, Juan. May love shoutout sa iyo, ha? Hello po, sir. Birthday greetings. Birthday ba niya? Ano ba talaga? Monetize siya. A short message, I would just like to congratulate you being part of the YPP, something like that. Yeah. What? Senorita. Taguluhan. What are you talking about? Look at the idol chick. Hold on. I'm just gonna wear this. Press join button. Yeah. Hindi, ang masasabi ko lang kay Sir Idol Betong, pag halimbawa, Idol, pwede po ba akong humingi ng birthday greetings? Hindi, wala yan, agad-agad bibigyan niya. Hindi ko alam kung nakatulong to. Basta lalo sa Di ba? Parang lalong. Yan, tama din sir, nagkatulong din siya. Wow. Ma'am Susan, Mao. Wow, look at those. May galab siya. Ayokong tanggalin eh. Ayokong tanggalin kasi may manakanak kang pagtulan, pagkulog at pagkidlat. Beitong ka na ngayon, islang din ang tawag sa'yo. Basahin mo, Kois. Beitong. Boss Beitong. Wow, Ma'am Susan. What's happening? Ma'am Susan. Ma'am Susan Beitong. Yeah, paano pa nangyari yun? Miss Beitong. Sige, Germany natin si Ma'am Susan. Wow. Oh my goodness. Sprakentuba. Austria. Ma'am Susan. Oo, baka na. Yun yan. Naghang. Ready na ba? Senyorita. Sige na, yan na. Senyorita. Ano mo muna, Edward? Ano po, Senyorita Vina TV? Sige, bibilang po ako ng
1 to 1,000. 1,999. So, kasama na to, ha? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Surprise! Señorita Vina TV! Oh my goodness! This is Ding Dong Dantes! Señorita, nako, this is amazing. Talagang pinagandaan ko talaga. Amazing Betong Sumaya. And of course, I'd like to congratulate you ba? Siyempre, ito isa sa mga pangarap talaga natin na every YouTuber na ma-monetize ang channel. You did it with flying colors. You did it. Oh my goodness, you did it. You did it. So, alam mo naman, pag sinabing you did it, talagang, oh my goodness, iba, makakatulog na tayo ng ayos-ayos. Hindi na tayo masyado mag-LS o magsa-silent live stream o umakyat-akyat man dyan. Aba, syempre, pero definitely, ang pinakamaganda rito, susweldo ka na! Yes, naman! Thank you, Lord. So, I wish you all the best. More LS to come. More vlogs to come. At more, at yun, nako, ito na, yung mga palipad. Ay, wala na, palipad na makakapagpabago sa antas ng ating pamumuhay. Became a man. Señorita, I wish you all the best and more power to your YouTube channel. And guys, sasabi ko palagi, always stay safe, always pray, be a blessing para laging amazing. Congratulations. This party. Oh yeah, I really love the music. Oh my goodness, TikToks and everything. You know, congratulations. Okay ba yung senyorita? Okay na, okay. Magpa-member na Grabe, kayo, swerte mo senyorita. naman, senyorita. O, diba? Ilang beses ka nagkamali, tapos... Gagayahin natin yun. Ganun talaga. I mean, masyadong formal kami. At kakantahan ko pa, senyorita. Kakanta ka pa, senyorita. I love it when you call me señorita. Ilang seconds po? Longest sound pala yun. Happy birthday! Happy birthday! May kanta pa? Tama na ang pangalan ko. Maraming salamat. Oo, wala nang bento. Ang saya-saya siguro ni senyorita ngayon, ano? Ako, senyorita. Kailangan senyorita! Uy, magpa-member ka. Aapangan ko talaga ngayon kung talagang nagpa-member talaga sa senyorita. Kasi makita talaga natin sa YouTube Analytics, kung nagpa-member. Sa monetization yan, makikita mo yan. Check mo, Idol Beto. Check mo, Idol Beto, baka wala pa. I-open ka ng YouTube Analytics, makita natin yan. Ang haba ng ano ko. Nagpe-prepare na siya ng GCASH. Naku, ayan na. Ayun na, binubuksan ko na ang YouTube Analytics. Paano daw ko is Betong yung Marites style? Marites style. Marites ng... Marites yung mag-check. Ay, nako, ito na nga. Ay, ito na nga mga kaibigan, ha. Nako, latest, ha. Sinasabi ko sa inyo, si Señorita Vina, ay, nako, nagsabi na magpapamember na sa YouTube channel ko. Pero parang charot-charot. Parang charot-charot. Ito na nga. Tingnan natin, tingnan mo, Sa recent member activity, wala. Ayan, Ay, wala daw laman. Walang Walang pangalan. Patay ka, senyorita. Ayan, magpa-member sa bukas daw. Mayroon pa, sir. May pag-asa pa. Okay. Bukas na ako. Edward. Hindi kaya charot-charot lang yan si senyorita. Bawi mo yung bakit. Senyorita, pag hindi ka talaga nagpa-member bukas, iba na ang pangalan mo. Hindi na Senyorita Vina. Ano na? Senyorita Charot-Charot. Yun ang pangalan. Senyorita Charis. Yung pag charit kasi charot. Senyorita Charis. Yung gagawin niya ako. Hindi, joke lang po. Ako po yung naglalambing lang po. Naglalambing lang po ako, guys. Pero maraming salamat po kung kayo po'y dumikit at kayo po'y
nagbakas o nagkalembang all or alam mo yun, Ang galing. purutin, Napasok tayo kisilin, dito, no? kung Quiz kayo'y bowl. kinirot, kinisil, talagang ginambol, ay naku ang bahay, naku maraming salamat po. And Kailan yung next LS mo, Idol? Ayan, si Kapampangan, sir. Sino po ang nagtanong po? Si Nakakahiya Kapampangan naman. in Scotland. Si Kapampangan. Yeah. Scotland. Tagay Scotland. Ay. Ngayon po, mag-set ka na. Mag-set ka na. Mag-live na po ako ngayon. Mag-live na po ako ngayon. Bye guys, magla-live na po ako ngayon. Edward, doon na kami. Kanta. Ang bilis na gano'n, no? Hindi, baka po sa ano po, baka po Wednesday night, Pinas time. Wednesday po. 9 p.m. Mga ganun, sir. Siguro mga 9 p.m. po. Anong oras po ba sa Scotland po yung pag 9 p.m. Pinas time? Afternoon sa inyo. Lunchtime po rito, mga 1 o'clock p.m. Oh, wow. Lunchtime. So is that okay po ba yun? Okay po ba na oras yun sa inyo? Okay. That's okay. Alam niyo, sir, Final answer, sir. Sir Kapampangan, mag-i-LS po ko para lang po sa inyo. Oh my God! Magpapamember. Ano yung supportive yan, sir? Si Kapampangan generous siya. As in, magpapamember yan sa'yo. Actually, iba talaga nararamdaman ko sa kanya. Ang gaan eh. Ang gaan yung parang yung Kapampangan in Scotland, ako talagang mapapasa ako, may Kenny Sagoli na Diyos ka. May Kenny Sagoli na Diyos ko. Marunong yan, konti lang. Kahit paano. Nice, wow. Kasi si May Bautista po, yung partner ko sa Survivor, Kapampangan. May Kenny Sagoli na Diyos ka. Yung mga ganyan lang ilang ano ko yung mga Aro Diyos ko. Haro, may Kenny Sagoli na Diyos ko. So, anyway, guys, yung nakatayin po yung mata ko, napapaganda na talaga na, pikit na. Pagod na. Pagod na nga yan. Pero anyway, guys, naku, maraming salamat po for... Pinasayo mo kami, as in, yun nga, sumaya kami. Tara na, kabado tayo. Salamat po sa appreciation and... Nag-live din kami, sir, ha? Baka bigay naman. Ako din ba, ha? Basta ganito lang po, talaga ang pinaka maganda pong paraan po para makapunta po ko sa inyong mga LS, sa inyong mga GLS. Pa-member po. Pa-member po. Oo, pa-member na kayo guys. 50 lang. 50 lang. Basta every month mag-renew ho kayo, ha? Baka naman po, pag nag-member ho kayo, tapos umakyat po sa LS nyo, next month, hindi na nag-renew. I-advance na namin ng 6 months, sir. Para sigurado. Sumuko na kayo, napapaligiran na namin kayo. Sumuko na po kayo, napapaligiran na. So anyway, Edward, wish you all the best, Edward. And, salamat. Edward, malapit ng channel mo kasi nasa letters. Kasi po sa GC namin, ini-alphabetical ko po bawat isang channel para lahat talaga dikitan. So may numbering kami doon na please legit dikit and put your YouTube channel sa listahan para talagang makita natin na kahit doon pa lang sa group chat namin, talagang kami ay united. Kasi kung paano ka naman aangat kung ang bawat ibang members hindi naman nakadikit sa iyo. So ngayon, talagang legit dikit, manood mo na ng 2 minutes na worth ng video, kalembang, bakas, para hindi malagas. So ganun ang ginagawa. So nasa letter C na, si Edward letter C, o di ba alam naman A, B, C, D, E. Ayun, alapit ka na Edward. Malapit na nga ako eh. Ang daming members, di ba, Idol? Nasa 100 plus, di ba? Nasa 100 plus. Kaya lang kasi, karamihan kasi doon, wala talagang YouTube channel. So, support lang talaga sila. Pero yung iba kasi, hindi na lang naglalagay kasi nga wala namang YouTube channel. Si The Vlogger Wannabe, ha? Hindi ko alam kung member ba ito si The Vlogger Wannabe ng Team Amazing? Nagpa-member po, Idol. Baka napa-member siya ngayon. Nagpa-member siya. Lutz, amazing Beto, sumaya. Sandali, i-check nyo lang lahat si The Vlogger. Pa-member din tayo. Ay, naku. Yan, OFW. Si OFTV. Ay, naku naman si OFTV. Nakakangalawa. Ibaba natin yung bahay niya. Oo, si OFW. Nakakalulog sa buhay. Thank you so much sa blessing. Oo. Thank you, Oo, assalamualaikum, ha. Maafi-fulos. Ay, singer pala siya. Mapi habibi, mapi hadiya, mapi akil, mapi habibi. Ana maskil.
Ano nga ba ibig sabihin sa anamaskil? Mahirap lang ako. Anamaskil. Anamaskil, amazing Betong Sumaya. Anamaskil, mapi pulos. Mapi hadiya, mapi akil. Mapi habibi. Sadik. OFW. Sadik. Sadiki. Sadiki na. Nalimunan ko dito. Grabe sa. Oh, yeah. Guys, talagang napapunta na talaga ako. Pasensya na Edward. Talagang nararamdaman ko Edward, na dapat talaga. show ka talaga dyan. One man show talaga, sir. Papamember ako sa'yo. Ay, Member na ako, Yan, nagpa-member na ako. Thank you po. Salamat. Ayun, nandun. Kasi Kapampangan is Scotland. Oh, beto. May nagpa-member na po ba, Idol? Baka meron na. Nagpa-member pa na rin. Ay, oo. Meron, Idol. Ay, grabe ito si the vlogger wannabe. Sino pa, Idol? Kapampangan ni Scotland. Ang dali lang, oh. Ayan, guys, oh. Ang galing, ito yung pangalan. Ito yung pangalan, guys, oh. Ayan, oh. Si the vlogger. Ayan, oh, the vlogger. Ay, nasa tignan mo nga kung ano. Kapampangan ni Scotland. The vlogger wannabe. Oh, congratulations, guys. Sabado po yung LS ko, 6 p.m. Pinas time. Oh, sino po yun? Sino po? Kapampangan. Anong oras po? 6 p.m. Pinas time po. Ayan. Onwards naman yun, sir. Anong oras po yun po? 6 to 10 p.m. Pinas time. 6 to 10 p.m. 4 hours. Sige po, mga 11. lang ako. Nagjo-joke lang ako, sir. Okay. Mga 11 po ako aakyat. Hindi, joke lang. Kapampangan, ganito po ang ginagawa po. Lahat po na nagpa-member po sa akin, ina-add ko po sa aking Facebook. So guys, ito po, please message me po. Ito pong aking Facebook. Alberto Sumaya Jr. with the blue check. Pareho pala tayo nung alam, sir. Pa? Si Alberto din, oh. Ay, oo nga pala, si Juan Alberto. Yan po, i-message nyo po ako dyan, PM and DM is the key, para po ma-add ko po kayo sa ating Team GC po, yung Team Amazing. Ayan. Nag-iisang ano lang yan, nag-iisang pangalan lang yan, di ba? Alberto Sumaya Jr., nag-iisa, walang gustong gumaya, Alberto Sumaya Jr. Walang kawala. Nagpa-member daw sa'yo, si Juan. Sino po? Yan sa baba po. Si Juan. Check natin. And the winner is... Ay, oo nga. Si Juan Alberto nagpa-member nga. Pati si Kuis Bo. Si Kuis Bo. Ayan, Idol. Nakarami ka na, Idol. Oo, nakarami. Baka bigyan mo sila ng kanta. Senyorita. Oo. Si Senyorita. Wala pa rin bukas. Ako tsaka ako, sir. Wala akong laman GCASH ko. Ito naman sasabi ko, Senyorita Vina TV. Hi. Salamat po. Yun po, Sir Juan Alberto and Kuya Kuis Bu, alam mo na. Albert Jr. Smile Jr. Hindi ba pala dumikit si Senyorito? Brave Young Lion. Hindi, senior. Opo. Mukha na po ba ang senior? Junior, yeah. Junior po daw. Junior, senior. Oo. Ay, sandali lang. Guys. Talo na ako. Oh my God! Oh my God! Oh, sige. Oh my God! Guys! Oh my God! Oh my, hindi pa rin pa-member si Senyorita. Sige na po. Paalam ka na kay Eduardo. Oy, sige po. Sir, ingat po. Ako din po, bababa na rin po ako. Edward, ha? Apo. May nagpapa-shoutout lang, Idol, si David. David. Kaya nakakatawa talaga. Alam mo ba na yun ang pabango ko, Davidoff. Yan ang pabango ko, Davidoff. Mabango yan, mabango. Shout out po Sir Idol Betong, Mekeni. Haru, Davidoff. Ayan, Davidoff, alam mo na, baka naman. Bikini Man, please join the membership button. 49 pesos only. Mas mahal pa ang Mekeni Longganisa.
Joke lang po. So anyway, guys, maraming salamat guys ha. Ingat po. Ingat po, Edward. sir. Ingat. Ay, salamat po. Scotland, Sir GML, and of course, Juan Alberto. Yes. Si Quiz Boo. Yeah. Ingat po Ingat guys. po. Always stay safe. Always pray. Be a Napasaya niyo blessing po para kami. lagi. Salamat po. Amazing. Bye Goodbye. guys. Yes, Thank you, Idol amazing, Betong. amazing. Salamat. Ingat. Idol. Alright. Alright. Yun, Is baba na rin ako. magsalita ka nga ulit. Nakahabol ako. Ano mo, yung audio mo. Oh. Baka Malakas pa rin ba? nag-pro ka. Kung magsasalita ka, i-pro mo siya or i-anchor. I don't know kung anong sound card mo. Kung kukanta ka, yan. Di ba? Pero kung nag-hosting ka, babaan mo siya. Kasi di kami naririnig, ikaw lang. Parang, Yan, salamat Idol Betong ha sa yung Sir Art. Malapit na rin tayo matapos. Kiss. Ayan, Sir Art, may love shoutout. Si Mechanic Abby yan. Si David Uy, bababa na rin ako. Or patapusin na muna natin si patapusin natin si Juan Alberto. O pwede pa ako isang last song. Sige. Si Kapampangan na kasama. Sige, Juan. Juan. May last song? Sana hindi nyo magustuhan. Mic check. And I would give up forever to touch you. 'Cause I know that feeling's worthwhile. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't want to go right now. And all I can do is this one. And all I can wait is your life. When sooner or later it's over, I just don't want to be tonight. And I do what the world is feeling, but I don't think they'd understand. When everything's made to be broken, I just want to know who I am. You can try to say that ain't coming, or the moment you is your life. But everything's just like a movie. Yeah, you need just to know your life. And I know what the world is feeling, 'cause I don't think they understand. When everything's made to be broken, I just want to know who I am. And I know what the world is telling me, 'cause I don't think they understand. When everything's made to be broken, I just want to know who I am. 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 Maraming salamat. Thank you. Ayan, Juan, salamat sa iyong pagkantawan at magla-last song na rin si Sir Arthur Chick para magsara na rin ako kasi medyo alas Magsasara na ka sa ba? Si atin. Kapampangan na babalik. Hindi na babalik yan kasi bumaba na siya. Alright, Naka 8 hours na ako. Buti sir, nakahabol ako sir. Salamat sa ano. Oo. Thank you. Wala akong Thank you. internet kanina. Grabe. Ang galing nyo, naglalag.
Ako rin salamat ne. Salamat.